Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 51 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo. Ang flagship stations and the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Mayo 9, tuig 2024. Sa iyapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalkuan kag mga nagapauna nga mga balita, Governor Arthur Toto Defensor Jr. ginako nga may konflikto ang pagpadalagan ni Lone District Congresswoman Jama Ronda kag Inday Raisa Treñas Chu bangod sa alliance kinatabo sa tunga sa Partido Federal ng Pilipinas kag lakas Christian Muslim Democrats. Sa aton sini nga mga kabumbo nagtugaman ni karon sang palaligban sa kay Governor Arthur Defensor Jr. bangod sa sining alyansa man sang nagkalain sining nga mga dumalagko nga partido sa aton sining nga mga kabumbo sa ginatawagan ni Congressman House Speaker Romualdez sa aton sining nga mga tagpalamati nga pinakadako nga gin-unite nga partido diriya sa pungsod na Pilipinas. Mga dumalagko kuno sining nga partido banwagin unite pinagi sa isa ka alyansa. Di samahin karon niya sa local political landscape diri karon banwa ang gobernador mismo nga mo ang regional chairman sa Partido Federal ng Pilipinas ang daw kasubong iya nga nabudlayan. Sa piyak sini nga bahin dugang pa nga mga balita kag impormasyon. Ang Department of Agriculture magapatigayon sang test sa napatay nga mga sapat sa banwa sang Haniway nga ginapatihan atake sang isa man iya ka sapat man. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon ri man sa aton sining pagpangalaga the latest update sa sining Roro vessel nga may sakay nga 161 ka mga tao na stranded karon sa lungasang lawod sa Banuasang Dumangas. Comprehensive Rehabilitation Plan ginahulat na lang agod na mapasar sa Espyor Sangguniang Panlalawigan kag maniklarar nga state of calamity ang bugos nga probinsya sa Iloilo. Muni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Auto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. Akon sa diente buwas sa umpisa buwas sining adlaw, Biyernes kita tipuno na ina ang inyo sining mga entries sa mga nagkalain-lain sining drop-box centers sa palibot riya sa probinsya sa Iloilo. Lakip na sina diri banwa sa palibot man sang syudad sa Iloilo. Pero hindi kamo magkabalaka kay man sarang pa kamo iya nga makahulog sa inyo sini nga mga entries diri sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. Tubtob pa ina iya sa Sabadong adlaw, last 12 sa udto sa pagamaton sang inyo sini karon nga mga entries. Kag sa palabuton sini nga Sabado, bantayan kay aton man sini nga iganunsyar kung sa diin kita nga barangay patigayon sa barangay draw. Sa barangay draw nato napulo dira ang magadaog sa tag-isa ka libo ka pesos ka cash. Sa aton sini nga matag palamati kag may mga pahampang kita dira nga ang premyo Cashman, gani magtutok lamang diri sa Bombo Radio Iloilo kag bantayan sa kundiin kita nga barangay, magapatigayon sa aton siniya nga barangay draw.
56 minutos na ang nakaligad sa takna sining las 11 diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Istoryahan taman nga banwa ining mga political development sa bahin karon sa pungsod Pilipinas. Sa aton sini karon yung matag palamati tigi nakabig gani nga pinakadako karon nga alyansa ang ginpatigayon sa tinalikdan lamang nga manginadlaw nga kung sa din mayara sa alyansa dire nagkalain-lain nga mga partido sa bahin niya sa pungsod Pilipinas. Ugaling kung mayara sa kayuhan nga maidulot mayara man sang ginatawag sini karon banwa nga disadvantage, kay ti ang disadvantage sina dire kung sa diin sa pagporma sang alyansa sang lakas CMD kag Partido Federal ng Pilipinas nga amo karon ang partido ni President Bongbong Marcos, mayara man sang matabo sina diri nga effect sa bahin karon sa local political landscape. Kung madumduman pati formal nga nagsulod sa isa kalyansa ang lakas Christian Muslim Democrats o kung lakas sa CMD ang kag sumungman ang Partido Federal ng Pilipinas ni President Bongbong Marcos. Ini kabahin sa ilaman iyang preparasyon sa palabuton sining 2025 midterm elections. Sa sining alyansa banwa ara dito si President Bongbong Marcos. Sa aton sining mga tagpalamati ara man ang leader sa lakas sa CMD nga si ang presidente nila mo si House Speaker Martin Romualdez. Sa aton sining mga kabombo, may mga dalagko man sini iyang personalidad or shall I say big wig sa bahin karon sa PFP nga si Partido Federal ng Pilipinas President Reynaldo Tamayo Jr. Sa aton sini mga kabumbote gintawag kuno nila ining alyansa para sa bagong Pilipinas. Di sa aton sini nga mga kabumbo ang panawagan sina Dres that nga may unity mo para sa bagong Pilipinas. Paano na karon? Ang epekto ya siniya dito lang sa bahin sa national scene, but pag-abot riya sa local scene banwa, apisar iya nga may alyansa to sila ang lakas CMD kag ang Partido Federal ng Pilipinas. May posibilidad nga magbinungguanay sila gyapon riya. Sa aton sini nga mga kabumbo, istoryanta ni Duga nga sa aton man sini pa rin nga pagpangalagad sa gyapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto pagkatapos sa mga nagapahuna dalakuan kag mga mainit man nga balita sa Bombo Network News. Kung wala sang electric fan, yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may restoration na masakit na lawas kun Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo. This is Bombo Network News, noontime edition, and we're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ano ngayon ng Huwebes, Mayo 9, taong 2024. Sa ating mga headlines, Department of Foreign Affairs nagbabala sa publiko laban doon sa mga hindi beripikadong recordings na posible raw ilabas ng China kaugnay ng umano'y New Model Agreement sa Ayungin Shoal. Ang ekonomiya ng Pilipinas lumago pa sa 5.7% sa unang quarter ng taong 2024. Ang Department of Justice muling iginiit na walang legal na tungkulin ng gobyerno ng Pilipinas na sumunod sa anumang proceedings ng International Criminal Court. Si Senator Amy Marcos walang planong mag-executive session sa oras sa simulan ng investigasyon sa umunay gentleman's agreement ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ng China.
Sa ating balita sa ibayong dagat, ang bansang Ukraine nagpasa ng panukalang batas na nagpapayag sa ilang mga inmates na gawin bilang sundalo. Sa ating international news o sa ating entertainment balita, si Miss USA at Miss USA Teen nagbitiw sa kanilang korona at maging sa kanilang titulo. Sa ating balitang pangalakasan sa NBA, Pacers inaasahan daw na mas magiging agresibo na karang maiwan sila sa 2-0 lead laban sa Knicks. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagbabala sa publiko ang Department of Foreign Affairs. Yan ang kinalaman sa pinalutang na narrative ng China kaugnay pa rin sa umano'y mga usapin na sinasabing New Model Agreement sa Ayungin Shoal. May kaugnayan pa rin ito sa inihayag ng Chinese Embassy sa Manila na maglalabas umano sila ng transcript at recording ng phone call conversation sa pagitan ng isang Chinese diplomat at Armed Forces of the Philippines Western Command Commander na si Vice Admiral Alberto Carlos. Sa isang statement, sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesman Maria Teresa Daza na ang mga hakbang na ito ng China ay pawang mga taktika lamang ng nasabing bansa na may layunin na magsimula ng alitan at kalituhan sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at ng naturang higanting bansa. Kasabay nito ay binigyang diin ni Daza na dapat ay mahigpit na sumunod at magkaroon ng pattern ng pagtalima sa 1961 Vienna Convention on Diplomatic Relations ang lahat ng mga diplomats sa alinmang bansa na nagmamandato sa mga ito na irespeto ang batas at regulasyon ng isang partikular na bansa. Habang ipinunto rin ng naturang kagawaran na trabaho ng mga diplomat na hindi makialam sa international affairs ng isang partikular na bansa. Samantala, nakitaan naman ang pagtaas ang ekonomiya ng Pilipinas ng unang quarter po ng taong 2024 ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa ganitong balitaan ngayong araw, sinabi ni National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Claire Dennis Mapa na umabot na sa 5.7% ang gross domestic product ng bansa sa unang quarter ng kasalukuyang taon na mas mataas naman kumpara sa 5.5% na una nang naitala ng ahensya sa ika-4 na quarter ng taong 2023. Ang gross national income ay nagtala rin ng pagtaas na 9.7% sa unang quarter ng kasalukuyang taon. Gayun din ang net primary income mula sa buong mundo na tumaas naman sa 57% sa kaparehong panahon. Aniya pagating naman sa seasoning adjusted national account sa unang quarter ng taong 2024 ay nakaputala rin ng kanilang kagawaran ng quarter-on-quarter na pagtaas na nasa 1.3% ang gross domestic product. Habang ang gross national income naman ay nakapagdala ng 0.8% na quarter na paglago sa kaparehong panahon. Sabi ni Undersecretary Mapa, ang pangunahing mga sektor na ekonomiya na agriculture, forestry, and fishing, gayon na rin ang industry at ang services ay pawang nakapagtala ng pagtaas sa naturang nasabing panahon. Kaugnay niyan mga kabombo, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Dennis Mapa. Sana italang pagtaas ng GDP na 5.7% sa unang quarter ng taong 2024, ang services ay nagtala ng may pinakamataas na kontribusyon na may 4.2 percentage points. Ito ay sinundan ng industry na nagtala ng contribution na 1.5 percentage points, habang ang agriculture, forestry, and fishing ay nakapag-ambag ng 0.03 percentage points sa kabuuang pagtaas ng GDP. Atin po napakinggan ang bahagi ng pahayag ni PSA National Statistician and Civil Registrar General na si Undersecretary Claire Dennis Mapa. Samantala, sa ibang balita, dako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila sa tanggapan ng Department of Justice dahil ang nasabing kagawaran ay muling iginiit na walang legal na tungkulin ng gobyerno ng Pilipinas na sumunod sa anumang proceedings ng International Criminal Court. Alamin natin ang update mula kay Bombo Victor Liantino.
Bombo Dennis, Bombong Marlene, muling nanindigan ang Department of Justice na walang ang legal na tungkulin ang gobyerno ng Pilipinas na sumunod sa anumang proceeding na isasagawa ng International Criminal Court. Ginawa mismo ni Justice Department Assistant Secretary Attorney Miko Clavano ang naturang pahayag matapos na lumutang ang impormasyon na maaaring arestuhin na ng ICC si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kalagitnaan ng taon. Kabilang rin sa umano'y nakatakdang arestuhin ay si Vice President Sara Duterte at iba pang kilalang personalidad na may kaugnayan sa brutal at madugong war on drugs ng dating administrasyong Duterte. Ang mga posibleng pag-aresto sa mag-amang Duterte at iba pang personalities ng ICC ay ibinunyag ni dating Senador Antonio Trillanes IV. Sinabi pa nito na patuloy ang komunikasyon nila sa mga kinatawan ng ICC simula pa lamang nang magsimula ang kanilang preliminary investigation sa umano'y extrajudicial killing sa ilalim ng dating administrasyong Duterte. Kinumpirma rin ng dating senador na kabilang rin sa iniimbestigahan ng ICC ay sina Senador Ronald Bato de la Rosa, nagsilbing hepe ng pambansang pulisya sa panahon ng Duterte administration, at si Senator Bongo ay naman kay Assistant Secretary Attorney Miko Clavano, bagamat wala itong katiyakan ay pinaghahandaan na nila ito. Kaugnay nito, nakatakda namang i-brief ng Department of Justice si Pangulong Marcos Jr. para yan sa mga legal na opsyon sakaling maghain at maglabas na ng arrest warrant ang ICC. Kabilang sa kanilang tatalakayin sa Pangulo ay ang posibleng pag-anib muli ng Pilipinas sa International Criminal Court. Kung maalala, sinabi noon ni Pangulong Marcos na nanatiling bukas ang gobyerno para pag-aralan ang posibleng pagbabalik ng Pilipinas sa ICC, ngunit iginiit nito na walang jurisdiksyon sa judicial system ng bansa ang International Criminal Court. Well, we're preparing a briefer on the legal options available to the President in relation to any ICC arrest warrants, with an awareness that the policy frameworks may evolve. The briefer will be an objective analysis on the pros and cons of each option, but we would like to emphasize that the stance has not changed. We just want the President to know all his options and all the implications as well. Siguro ang masasabi ko lang is there is no clear direction with regards to any of these options, except that right now the stance is that we will not coordinate and cooperate with the ICC, no? Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagpasa ng panukalang batas ang Ukraine na nag-aatlas sa ilang mga inmates na sumali sa armed forces para labanan ang Russia. Ang nasabing hakbang ay dahil sa nagkukulang na ang bilang ng mga sundalo ng Ukraine dahil sa pinaigting na pag-atake ng Russia. Pero malamang ni President Volodymyr Zelensky ang kailangan para ito ay tuluyang maging batas. Nakasaad sa nasabing panukala na voluntaryo ang nasabing panghihikayat sa mga inmates at hindi sila pipilitin na sumali sa armed forces. Tanging mga inmates na mayroong 3 taon na natitira sa kanilang hatol ang maaaring makapag-apply at ang mga preso naman na mga interesado ay mabibigyan ng parole. Magugunit ang mga kabombat Nation na nagpasa rin ng batas ang Ukraine na bawasan ang edad ng mga nais pumasok sa sundalo dahil yan sa nagkukumahog na rin sila na sa bilang ng mga sundalo na labanan ang Russia. Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binigyang diin ng Department of Labor and Employment na tuloy-tuloy silang magsasagawa at nagsasagawa na ng mga programa. Ito ay upang matugunan ang unemployment rate dito sa ating bansa at underemployment na rin. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, kabilang sa mga ginagawang hakbang sa kasalukuyan yung pagdaraos ng mga job fair. Sa ganitong paraan kasi ay ilalapit yung mga serbisyo doon sa mga naghahanap mismo ng trabaho. Mas madali ang ganitong proseso kaysa naman isa-isang puntahan ng mga aplikante ang mga tanggapan na kanilang nais na applyan. Ang mga maaaring mapasukan ay available na sa mga job fair, pati na yung pagproseso ng mga kinakailangan dokumento.
pagbabahagi pa ng opisyal, nagdagdag na ng mga hakbang at nagkakaroon na rin ng interest din yung mga naghahanap ng trabaho dahil mas madali na ang pagproseso ng mga kinakailangang dokumento dahil doon sa pinaiiral na one-stop shop na mga naka-install sa mga lugar na pinagdarausan ng job fair. Pati ang clearances kagaya ng National Bureau of Investigation ay maaari na ding ma-avail sa mismong lugar kung saan nag-a-apply ng trabaho. Nabatid na nadagdagan ang bilang ng mga nagkaroon ng trabaho kung ikukumpara yan sa unemployment level ng mga nakalipas na taon. Pero minado naman ang kalihim na isa sa malaking hamon ngayon ng pagtaas muli ng unemployment rate ay ang mismatch at hindi pagtutugma ng mga job seekers doon sa kanilang mga ina-apply ang trabaho, kung kaya't patuloy na gumagawa ng mga hakbang at pag-aaral ang departamento at nakikipag-ugnayan na rin sa iba pang mga kumpanya at ahensya ng pamahalaan upang matugunan ang nasabing suliranin. Sa karagdagan po nating balita, inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Bureau of Customs at maging yung Bureau of Internal Revenue. Dagdagan pa raw ang kanilang mga pagsisikap para maprotektahan ang mga nasa industriya ng tabako. Ito ay sa paraang pagpapaigting ng pagpapatupad ng mga hakbang kontra doon sa mga kaso ng smuggling o yung mga pinupuslit na tabako galing sa iba't ibang bansa papasok naman dito sa Pilipinas. Tugon nitong si Bureau of Immigration o Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagi Jr. na mas paigtingin pa ng kanyang tanggapan ang pagtugis laban sa mga ipinupuslit na produkto ng vape, pati na yung iba pang mga kahalintulad na produkto, at katunayan ay nagpapatupad na sila ng sistema ng tax stamp upang matukoy ang mga naipuslit na produkto dito sa Pilipinas. Sinabi naman ni Special Assistant to the President on Economic Affairs, Frederick Go, na tinitiyak sa kanya ng Department of Trade and Industry Consumer Protection Group na magtatalaga ang mga ito ng individual na siyang magmo-monitor doon sa industriya ng vape. Ang naturang klase kasi ng produkto, mga kabombo, ay ipinaubaya sa tanggapan ng Department of Trade and Industry taliwas doon sa hirit ng ilang mambabatas na dapat ay mapuntang pangasiwa sa Department of Health, partikular na sa Food and Drug Administration. Inihirit naman sa kabilang banda ng Department of Budget and Management na kung maaari ay maisama na yung mga produktong tabako sa Anti-Agri-Smuggling of 2016. Nais din ng Department of Budget and Management na magkaroon ng mga probisyon tungkol yan dun sa minimum retail price at karampatang kaparusahan para naman sa mga namamahagi at nagbebenta ng mga pinupuslit na produkto papasok dito sa ating bansa. Sa dagdag pa mga pagbabalita, hinimok naman ng Land Transportation Office ang publiko na agad ay pagbigay alam sa kanilang tanggapan ng sino mang gumagamit ng sirena o blinkers sa kalsada, mapasasakyan man lamang ng mga government officials o maging ng mga private vehicles. Ito ang naging panawagan ng naturang kagawaran kasunod ng inilabas nitong aksyon on the spot hotline na may mga numerong 0929-2920-865. Kung saan mga kabamot kasi siya maaaring mag-report ang lahat ukol sa hindi otorisadong paggamit ng naturang mga devices. Bukod dito, inihiyag din ng Land Transportation Office na maaari ring i-report sa kanilang tanggapan ang mga online scammers na nagpapanggap naman ng kanilang mga tauhan. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, matagal nang nagpaplano ang kanilang ahensya na magkaroon ng isang reliable hotline upang agad na matugunan ng mga suliranin ng taong bayan. Aniya alinsunod na rin ito sa naging direktiba ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na lalo pang paigtingin ng road safety measures ng ahensya dahil pa rin sa mga nangyayaring road rage sa ating bansa. Bahagian niya ito ng kanilang kampanya para labanan ang talamak na mga kolor na sasakyan na namamasada ng hindi otorisado at naniningil din ng malaking halaga ng pamasahe sa mga pasahero. Naghatid niyan sa atin sa oras na 15 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali.
At kuha pa tayo ng mga karagdagang report mga kabombo, mga ka-Star Nation dyan sa bahagi ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Wala pa man ang investigasyon ukol dito sa issue ng Gentleman's Agreement ay may plano na ang siyang mga ngasiwa ng naturang investigasyon. Alamin natin ang mga update hinggil dyan kaugnay doon sa hindi raw magpapairal ng executive session kapag tinalakay yung usapin ng Gentleman's Agreement ng Pilipinas at ng China. Partikular po yung nakalipas na Duterte administration. Alamin natin ang kabuang detalye sa report ni Bombo JC Galvez. Nais si Senadora Amy Marcos na hindi magdaos ng executive session sa Senado sa oras sa simulan ng pagdinig ukol sa umano'y Gentleman's Agreement na pinasok ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng China sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Marcos na siyang chairman ng Committee on Foreign Relations, kung mag-executive session ay mananatili pa rin itong lihim. Anya, ito na rin ang pagkakataon para mabunyag kung may sikreto na tinatago sa sinasabing kasunduan. Samantala, hindi pa matukoy ni Marcos kung iimbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binubuo pa niya ang agenda, ang listahan ng mga iimbitahan at ng mga handang dumalo. Hindi lang din siya anya makapagtakda ng schedule dahil walang available na kwarto sa Senado para sa investigasyon. Kapag naman idinaos ang pagdinig, wala niyang uusigin o ipe-persecute na sino man dahil hindi ito tungkol sa politika. Kaalyado rin siya ni dating Pangulong Duterte na umunay nakipagkasundo sa China habang kapatid niya ang Pangulo na bumasura sa anumang kasunduan na umunay pinasok ni Duterte. I am trying to put together the agenda, the resource persons list, and see who will be willing to attend. I'm also trying to get a room. It's as simple as that. Walang kwarto rito. Kaya gusto ko sana sa lalong madaling panahon kasi naging controversial. Pero sa kabila nun, talagang walang kwarto dito sa Senado. Parati naman tayong pwede mag-withdraw into executive session. Pero ang preference ko, huwag na mag-executive session para mabulat-lat na lahat. Kung talagang may sikreto, in-executive session, mananatiling lihim, anong silbi nun? Kaya nga public hearing ang pangalan. No? Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, naabot sa mahigit 56 million pesos na halaga ng methamphetamine hydrochloride o yung shabu ang nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency at maging ng Manila Container Port na nakasilid sa mga balikbayan boxes. Sa ulat nagmula sa Thailand, ang mga ito na nakasilid sa mga misdeclared balikbayan boxes bilang household items, sapatos at motorcycle parts. Nang isailalim ang mga bagahe na ito sa X-ray scanners ay tumambad sa mga otoridad ang mga plastic pouches na nagalaman ng shabu na nakatago sa loob ng 2 electric fans at 5 water heaters. Aabot naman sa kabuang 8.30 kilograms ng shabu ang nakumpiska ng mga otoridad at tinatayang may katumbas na halaga na pumapalo yan sa kabuang 56.40 million pesos. Dahil dito ay naharap ngayon sa mga kasong may kaugnayan sa paglabag Section 118 o Prohibited Importation and Exportation, gayon na sa Section 1400 o Misdeclaration in relation to Section 1113 o Property Subject to Seizure and Forfeiture ng Customs Modernization and Tariff Act at maging na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga consignees, senders at recipients ng naturang balikbayan boxes. Oras natin sa buong kapuluan, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinarekomenda ng pribadong sektor kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mag-angkat ng asukal sa tamang panahon dahil nananatiling mababa ang produksyon dito sa ating bansa. Sa isinagawang meeting ng mga opisyal ng Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group kay Pangulong Marcos sa Palasyo Malacanang, sinasabi nila na mahina ang naging ani mula sa mga tubo. Para ngayong taon ay mayroon ng sapat na supply ng asukal dahil sa importasyon noong nakalipas na taong 2022 at maging noong 2023.
Ayon nga sa naturang samahan, kailangan na mag-angkat ng halos o lagpas sa 185,000 metric tons ng refined sugar. At pati na yung raw sugar ay kinakailangan din para sa naturang mga proseso. Ito'y para mapanatili umano ang kasapatan ng supply at magkaroon ng buffer stock, lalo na sa panahon ng off-harvest and post-milling seasons. Sa mga ganitong panahon naman ay bumababa lalo ang available na produkto at kinakailangan ang pag-aangkat sa iba't ibang mga bansa at kinakailangan din ikonsidera ang magandang kalidad ng mga produkto. Iminungkahi rin ng pribadong sektor na pag-aralang mabuti ang import plans para naman sa raw sugar para buhayin ang United States export at repasuhin ang Sugarcane Industry Development Act para mapalakas ang produksyon ng asukal dito yan sa ating bansa. Samantala, dagdagan pa natin ang ating mga pagbabalita mula sa ating mga kasamahan ng Bantay Bigas. Hindi naniniwalang basta-basta mapapababa ang presyo ng bigas sa merkado. May mga detalye ukol dyan si Bombo Kelly Cordero. Binabahan ng imported na bigas pero hindi bumababa ang presyo. Yan ang binigyang diin ng tagapagsalita ng Bantay Bigas na si Cathy Estavillo. Ani Estavillo, kahit piso ay hindi bumaba ang presyo ng bigas sa kabila ng halos 1 milyon na naangkat ngayong unang quarter ng taon. Batay sa monitoring ng Bantay Bigas, 50 pesos per kilo ng bigas ang may tuturing ngayon na pinakamura sa merkado. Pero bihira lang umano ito makita at durug-durug pa. Kaya ang mga consumer ay mas pinipili na lang ang nasa 55 pesos hanggang 60 pesos per kilo. Simula nang maupo sa pagkapresidente si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nangako ng 20 pesos na bigas noong kanyang kampanya, 38 pesos umano ang pinakamababang presyo ng bigas ayon kay Estavillo. Kaya naman, ani Estavillo, hindi siya naniniwalang mapapababa basta-basta ang presyo ng bigas sa mga susunod na buwan, gaya ng sinabi ng Department of Agriculture, dahil mataas ang production cost. Kung matatandaan, sinabi ng National Irrigation Administration na nasa 100 million kilos ng bigas ang inaasahang makukuha sa contract farming at mabibenta sa ilang kadiwa store sa mababang presyo. Pero ayon sa Bantay Bigas, ang kailangan ay sustained para mahila pababa ang presyo ng commercial rice at hindi yung sa ilang kadiwa lang. Para sa mga ordinaryong mamimili, mataas yan para sa kanila given na nung umupo si PBBM, maliban sa ipinangako niya yung 20 pesos per kilo, ay ang pinakamababang presyo nung siya ay naupo bilang presidente ay 38 pesos per kilo. Sa nagdaang halos 2 taon niya sa panunungkulan, naging DA secretary pa siya ng ilang panahon, ay naranasan natin yung pinakamataas na presyo ng bigas sa nakaraang 15 years. At yun nga, nakapeg na sa 50 pesos per kilo yung pinakamababa. Kung matatandaan, nauna nang iniulat na sa contract farming sa pagitan ng National Food Authority at ng mga kooperatiba ng mga magsasaka, sinabi ni Department of Agriculture spokesperson Arnel de Mesa na ang production inputs ay subsidized ng gobyerno. Bilang kapalit, ibebenta ng mga ito ang palay sa National Food Authority at mas masisiguro na magiging mura ang production input at dahil dito magkakaroon ng pagkakataon na maibenta ang palay sa mas mababang presyo sa pamilihan. Pero nilinaw ni De Mesa na sa ngayon ay hindi pa kayang magbenta ng murang bigas sa buong bansa. Pero may mga piling lugar na kayang suportahan ang murang presyong bigas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Sinabi ni Senator Francis Chis Escudero na hindi makakatulong sa ngayon na mapahupang tensyon sa pagitan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung isinapubliko ng Department of Justice na may inihanda silang legal briefer na guide para sa Pangulo kung sakaling mag-issue ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban naman sa dating presidente. Ayon kay Escudero,
normal na proseso lamang na maghanda ang Department of Justice sa mga posibleng legal options upang makapagpresenta ng complete staff work sa Pangulo ukol naman sa naturang usapin, at ito ay dati nang ginagawa sa mga nakalipas na administrasyon at sa mga nakalipas na panahon. Ginawaan niya ito sa lahat ng mga isyu na kailangan na pagdesisyonan ng punong ehekutibo upang matiyak ang legalidad ng mga hakbang at hindi makwestiyon at maudlot ang mga isinusulong na dikain ng administrasyon. Kaya naman, laking pagtataka ng senador sa naturang ahensya na nagpatawag pa ng pulong balitaan o press conference para lamang i-anunsyo na may inihahanda silang legal options para may gabay umano ang Pangulo sa dapat nitong gawin kapag inilabas ang warrant of arrest ng International Criminal Court, bagay na hindi raw karaniwan ayon pa kay Senator Escudero. Bombo Entertainment News. Nagbitiwad mo ba na sa pwesto ang reigning Miss USA 2023 na si Noella Voigt at ang Miss Teen USA 2023 na si Amusoa Shrivastava. At sa kabila nga yan ng ningning at tagumpay nang makamit nila ang kanilang mga corona. Ayon sa post ni Miss USA 2023, siya ay bibitiw at sa kanyang titulo matapos nga na manalo noong Setyembre noong nakaraang taon. Hindi naman niya inilahad ang kumpletong detalye hinggil dito, ngunit may pasaring siya at sinabing huwag ikompromiso ang physical at mental health na kalagayan niyan at maging ang kalusugan ng siyang tanging kanilang kayamanan. Samantala, ilang araw naman lamang matapos ang naturang anunsyo ay sumunod naman si Miss Teen USA 2024 na si Shrivastava na bumitaw rin sa kanyang corona. Ani Shrivastava, hindi na umano tugma ang kanyang sariling paniniwala at tila wala ng pagkakasundo sa kanyang organisasyon kung kaya't humantong siya sa ganitong desisyon. Ang dalawang beauty queen naman ay parehong nagpasalamat sa kanyang pamilya, mga direktor at maging sa mga fans na sumusuporta sa kanila mula nang mag-umpisa ang kanilang karera hanggang sa makamit ang kanilang mga winning title. Bombo Sports News. Sa NBA, inaasahan ng mga fans na mas magiging agresibo umano sa susunod na paghaharap ang Indiana Pacers kontra sa New York Knicks. Nabaon kasi mga kabombo ang naturang kupunan ng 2-0 lead ng NBA Eastern Conference Semifinals at yan ay yung Indiana Pacers. Sa third quarter, ipinakita ng Knicks ang kanilang lakas at nagbuhos pa ng puwersa sa huling bahagi si Jalen Brunson para naman sa New York Knicks. Nagtapos ang kanilang laban sa Madison Square Garden sa score na 121-130 pabor sa New York Knicks. So antabayanan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga update sa mga laro sa NBA. Sa dagdag pa mga pagbabalita, nagpatupad ng revised dress code ang Bureau of Immigration para sa mga tauhan nito sa gitna ng matinding init ng panahong nararanasan ngayon sa bansa. Sa isang statement, sinabi ng naturang ahensya na epektibo mula noong Mayo 7 hanggang Mayo 31 na taong kasalukuyan ay maaari na magsuot ng smart casual uniform ang kanilang mga tauhan sa sagasagsagan niya ng kanilang mga trabaho. Bahagi ito ng kanilang mga hakbang upang tugunan ng matinding init na nararanasan ngayon na maaaring makaapekto sa kanilang mga empleyado. Gayunpaman, nilinaw pa rin ng Bureau of Immigration na hindi nasasaklaw ng kautusang ito ang kanilang mga tauhan na naka-assign sa Civil Security Unit, maging ang kanilang mga personnel na nakatalaga naman sa mga pantalan at paliparan. Kung maalala, una rito ay nagpatupad na rin ng kaparehong kautusan ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Technology, maging ang Department of the Interior and Local Government at ang Department of Education. Marami pang ibang mga ahensya ng pamahalaan. Sa mga karagdagan pang balita,
Nakatakdang magsagawa mga kabombo, mga ka-Star Nation ng investigasyon ang buong hanay ng Commission on Human Rights. Yan ay hinggil doon sa issue ng umano'y traumatic strip searches dyan sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City sa mga pamilya ng mga persons deprived of liberty o yung mga bilanggo na dinadalaw ng kanilang mga kamag-anak dyan sa naturang bilangguan. Ayon sa impormasyon ay pinaghuhubad ng mga screening officer ang mga dumadalaw sa mga persons deprived of liberty. Paliwanag pa ng komisyon, ang naturang paraan ng pag-search ay nakakaalarma. Git nga ng Commission on Human Rights, kailangan pa rin ng pagsasalang-alang sa dignidad ng mga dadalaw na nagtutungo sa mga jail facilities sa ating bansa, lalo na sa National Penitentiary. Sa kabila nito ay tiniyak naman ng komisyon na kanilang kinikilala ang kahalagahan na matiyak na walang bitbit na ilegal na droga o anumang kontrabando na maaaring makapasok sa piitan, lalo na sa maximum security compound. Kailangan pa rin anyang huwag malagay sa alanganin ang karapatan ng bawat isang tao. Kung maalala mga kabombo, noong nakalipas na taon ay parehong pahayag rin ang inilabas ng naturang ahensya. Naiulat kasi noon ang parehong strip searches sa mga bisita sa isang jail facility sa Metro Manila. Bagamat mayroon anyang mga guidelines ang Bureau of Jail Management and Penology na ipinapatupad, dapat ay maging maingat pa rin sa pagpapairal nito at hindi lalabag sa mga karapatang pantao ng mga dumadalaw sa mga piitan para sa kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, isang malaking tagumpay naman sa turismo ng Pilipinas ang katatapos lamang na Bicol Loco, ang kauna-unahang hot air balloon at music festival sa rehiyon na dinaluhan niya ng nasa 165,000 attendees sa Old Legazpi Airport itong weekend. Ito ang inihayag ni Ako Bicol Party List Representative Azaldico na siya namang namahala sa naturang festival. Sinabi ni Ko na walang katulad ang ginanap na Bicol Loco na naglalayong ipakita ang kagandahan ng Bicol Region na tahanan ng sikat na bulkang Mayon. Ang kanyang plano na sinamahan pa ng suporta ng maraming mga opisyal gaya na lamang ni Captain Joy Roa ng Air Safari ay malaking bahagi ng tagumpay ng pagdaraos ng festival. Binigyan din ni Ko na ang Bicol Loco na idinaos sa buwan ng mga pista ang Mayo ay naglalayong pasiglahin ang turismo ng ating bansa. Sa pamagitan niya ng nakakamangha na mga hot air balloon display, kakaibang mga acrobatic show at mga masisiglang mga pagkatanghal ng musika at malalaking raffle prizes, pinasigla ng 3 araw na festival na ito ang mga Bicolano at turista. At sa loob nga ng 3 araw na ito na selebrasyon, nabigyan ng mga dumalo ng iba't ibang mga karanasan kabilang ang adventure, musika at ang pagkakataong manalo ng mga premyo. Sa raffle po yan na kinibibilangan naman ng 4 na unit ng bahay at lupa at nagkakahalaga po yan ng 1.5 million pesos bawat isa. Ang unang araw ng festival ay dinagsa ng 80,000 na mga manonood sa Old Legazpi Airport na nasiyahan naman sa nakamangha-manghang lineup na kinibibilangan nina Sara Geronimo, Bamboo, surprise guest na si Apple Diap at siya po ay miyembro ng Black Eyed Peas at ramdam din ang saya sa sigaw at palakpak ng mga manonood. Ang ikalawang araw naman ng Bicol Loco ay kasing kapanapanabik kung saan 85,000 naman na mga kalahok at mga manonood ang nakibahagi para makisaya sa naturang mga pagtitipon. At kinabibilangan ngayon ng mga pagtunghay sa makukulay na hot air balloon na napakaganda namang mga tanawin ng mga ito. Samantala mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pa nating mga balita, may kinalaman pa rin sa mga binabantayan nating issue sa ating mga tinutugay-gayan ay inaasahan ang mas malaki pang bilang ng mga turista ang darating sa ating bansa, kaugnay pa rin ng mga kaganapan dyan sa iba't ibang sulok ng ating bansa kagaya noong tourism event dyan sa parte ng Bicol Region. Samantala sa ibang balita, patuloy pa rin ang isinasagawang pagbabahagi ng tulong ng
Department of Social Welfare and Development sa libu-libong pamilyang Pilipino na nakakaranas at naapektuhan ng El Nino phenomenon dito sa ating bansa. Ayon nga sa data ng naturang ahensya, pumalo ng mahigit 877,000 na pamilya at tinatayang 3.5 milyong individual ang naitalang nakaranas ng matinding epekto ng nasabing tag-init. Habang umaabot naman sa mahigit 177 million ang halaga ng relief assistance na ibahagi ng Department of Social Welfare and Development sa iba't ibang lugar, kasama na ang pagbibigay ng family food packs at non-food items sa mga magsasaka. Samantala, maigting naman na binabantayan ng naturang ahensya ang logistic management upang masiguro na maayos ang pagpapaabot ng ayuda sa mga nangangailangan at gayon din ang pagsisikap na makipag-ugnayan sa iba't ibang lokal na pamahalaan hinggil naman sa naturang mga apektado ng El Nino phenomenon sa ating bansa. Samantala, sa dagdag pang mga pagbabalita, ang assistance naman ng Department of Social Welfare and Development, mas pinalawak at pinadali ang proseso para sa mga Pilipino. May pag-uulat dyan si Bomba Joanna Martinez. Pinalawak at mas pinadali na ng Department of Social Welfare and Development ang proseso upang maka-avail ng assistance to individuals in crisis situation na programa ng nasabing ahensya. Ito ay sinagawa sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na naglalayo na matulungan ang ating mga kababayan na nangangailangan at nakararanas ng hindi inaasahang krisis sa buhay. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Undersecretary Edo Punay, kasama sa tinutulungan ng Principal Protective Service Program ng ahensya ang mga Pilipinong naapektuhan ng kalamidad, mga nangangailangan ng tulong medikal, pinansyal na tulong kung namatayan ng mahal sa buhay at iba pang mga krisis, kung kaya't minabuti ng naturang ahensya na palawigin ang programa sa tulong ng mga service provider at pagbabawas sa mga kinakailangang requirements upang mas marami pa ang matulungan sa ating bansa. Isa pa po sa mga measures na ginawa natin para mapabilis yung proseso nito is yung ating streamlining ng proseso. Binawasan na po under this administration ang mga requirements at ang mga processes ng AIX po natin. Dati talagang hassle po ito. 5 to 7 documentary evidence. Kailangan mo i-submit sa DSWD para makakuha ka ng assistance. Ngayon, inaba na po under the administration of President Bongbong Marcos. Kapag may disaster po, ang mga tutulungan po namin, ID na lang ang hinihingi namin kung saan nakalagay yung address nyo. Dagdag din ni Punay ang assistance to individuals in crisis situation program daw ang kaisa-isang programa ng ahensya na bukas para sa mga near poor at middle poor at hindi lamang sa mga mahihirap nating kababayan. Nilinaw naman niya na ang mga nagpasa rito ay hindi kaagad garantiyang matutugunan at mabibigyan dahil dadaan pa rin ito sa tamang proseso, i-interviewin at subject to assistance pa raw ito ng mga social worker. Samantala, sakop din sa assistance to individuals in crisis situation o AIX ang transportation assistance sa mga Pilipino na walang pamasahe at may balak na umuwi sa kani-kanilang mga probinsya, habang namamahagi rin ang ahensya ng food assistance at cash assistance basta't dumulog lamang at lumapit sa kanilang mga tanggapan. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sisimulan ng wage board sa National Capital Region yung mabilisan na pagsasailalim sa review ng mga wage rates na pinapairal. Ayon nga sa Department of Labor and Employment, isasagawa ito sa darating na ika-16 ng buwan ng Mayo taong kasalukuyan. Ang nasabing hakbang ay bilang tugon na rin sa naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Labor Day sa lahat ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards sa buong kapuluan. Ibig sabihin, nasasaklaw na nito ang mula sa Hilagang Luzon hanggang sa kaduluduluhang parte ng Mindanao, kaugnay pa rin ng mga wage rate na pinapairal ng mga wage board
Board sa mga rehiyon. At ito ay may layunin na pag-aralan ang lahat ng minimum wages na pinapairal na rates. Sinabi naman ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na mauuna dito ang Metro Manila at susundan yan ng iba pang mga rehiyon sa ating bansa. Dagdag pa nito na may 10 rehiyon na naitala sa kasalukuyan ang sinasabing magsasagawa ng review para sa buwan ng Hulyo. At ganoon din sa Agosto, kaya tiyak na mayroong magandang development na inaasahan. Ito naman ay tiniyak na agad na isa sa publiko ang mga impormasyon kapag may development na umano hinggil pa rin sa wage increase na apila at maging sa 2 kapulungan ng Kongreso ay nagkaroon na rin ng apila para naman sa karagdagang sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Samantala, nakapagtala naman ng 46 mga kaso ng sakit na pertussis o kilala bilang sa tawag na whooping cough sa Bicol Region ngayong taon. Batay sa data ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit na nakarating sa punong tanggapan ng Department of Health, ang naitalang pagtaas sa bilang ng mga kaso ay mula sa magkakahiwalay na lalawigan sa Kabikulan. Sa probinsya yan na umaabot po yan doon sa lalawigan ng Albay na nasa 11 na naitala. Doon naman sa Camarines Sur at Sorsogon na may parehong 12 mga kaso at isa naman sa lalawigan ng Masbate, habang wala namang naitalang mga kaso sa probinsya ng Catanduanes at Camarines Norte. Ito ay ang pinagsamang clinical at laboratory confirmed cases ng naturang sakit sa rehiyon. Ang pertussis, mga kabombo, ay isang malubhang nakakahawang impeksyon sa respiratory system na dulot yan ng bakterya na tinatawag na Bordetella pertussis at nakaraniwang nakakapekto ito para sa mga bata, partikular sa mga sanggol at wala pang kumpletong bakuna. Ito ay kumakalat sa pamamagitan ng droplets transmission. Sa kasalukuyan naman ay nakapag-order na rin ang mga karagdagang bakuna itong Department of Health na ipapadala naman sa Bicol Region at pang mga rehiyon na may mataas na bilang ng positibong kaso ng pertussis. Sa iba pa nating balita, isinusulong sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas na naglalayo na bigyan ng libreng pasintabi, mga kabombo. Ito ay ginagamit ng mga kababaihan. Ito yung napkins at tinatawag din ng ilan bilang pasador at iba pang menstrual products. Ang mga mahihirap na kababaihan, lalo na yung mga estudyante na naka-enroll doon sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Ang Senate Bill 2658 na inihain ni Senator Sani Angara ay tatawaging Pre-Menstrual Products Act. Yan ay sa oras na maging ganap na batas na ito. At ipinaliwanag nga ng mambabatas na ang pagpapalakas doon sa hanay ng kababaihan ay mahalaga para sa kalusugan at social development na rin ng mga pamilya sa ating bansa dahil mahalaga ang kanilang nagiging papel sa nation building bilang sila ang nagbibigay ng buhay o nagdadalang tao. Binanggit pa ni Angara na sa ating populasyon na malapit ng umabot ng 120 million, kabilang dito ang mahigit 34 na milyon na mga kabataang babae at kababaihan na nasa productive age level. Tama lamang anya na siguraduhin ng pamahalaan na napoprotektahan ang mga kababaihan sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na suporta, lalo na yung kanilang healthcare situation. Makikipagtulungan naman ang Department of Health sa Department of Education para sa libreng mga produkto na ipagkakalob sa mga kabataang kababaihan na naka-enroll doon sa mga pampublikong paaralan kapag ito ay naging ganap ng batas. Atasan din, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Department of Health na makipagtulungan sa Department of Social Welfare and Development at mga local government units sa pamamahagi ng naturang klase ng tulong, lalo na sa mga mahihirap na kababaihan. Titiyakin naman ng Department of Trade and Industry na makakasama sa mga ipapamahagi ang mga locally made na menstrual hygiene products at hindi nakakailanganin pang angkatin ang mga ito mula sa ibang mga bansa. Wala tayo ng mga balita mula sa mga lalawigan, mga kabombo, mga ka-Star Nation.
Yung lalawigan ng Albay ay isinasapinal na yung Renewable Energy Roadmap sa gitna yan ng suliranin sa power supply. Alamin natin ang iba pang update mula sa Bombo Radio, Legazpi. Masayang ibinahagi ng Albay Provincial Government ang planong magkaroon ng renewable energy sa lalawigan. Ayon kay Provincial Planning and Development Office Head Arnold Onrubia sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na target na matapos ang drafting ng Renewable Energy Roadmap sa Hunyo sa kasalukuyang taon. Inaasahan kasi na malaking tulong itong sa mga mamamayan, lalo na at patuloy ang pagtaas ng presyo ng kuryente at madalas na power interruption sa lalawigan. Gumagawaan niya ang lalawigan ng mga hakbang upang masolusyonan ng mga suliranin na kinakaharap, lalo pat isa ang supply ng kuryente sa mga basic services na kinakailangang mapabuti. Nabatid na sa buong bansa ay isa ang Albay sa may mataas na potensyal para sa renewable energy. Sinabi ni Onrubia na batay sa pag-aaral ay malaki ang potensyal ng Albay sa wind energy na nasa 36% ang capacity factor. Katunayan, ang wind energy potential umano ng lalawigan ay kayang mag-energize ng decades of demand para sa enerhiya, kaya sinisikap ang pagpapatuloy ng mga feasibility studies para sa implementasyon ng programa. Based on studies, Albay is the only province in the country which has a huge potential for renewable energies. And in fact, given this, we plan to harness 1 gigawatt of renewable energy as a contribution to the regional potential of 10 gigawatts. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, misteryosong pagpatay naman sa mga alagang hayop palaisipan pa rin sa Iloilo. Mga lamang loob, kinuha rin. May pagulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Naging malaking palaisipan sa ngayon sa isang bayan sa Iloilo ang sunod-sunod na pagpatay sa mga alagang hayop. Ang ikinababahala pa ay sadyang binuksan ang tiyan ng mga ito at kinuha o kinain ang lamang loob ng mga hayop, lalo na ang kanilang puso at ataya. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Hernando Mandara, caretaker ng poultry farm sa Sitio Ermita 1, Barangay Bungol, Haniway, Iloilo, sinabi nito na hindi may iwasan ang pagkalat ng kwento na may gumagalang aswang sa kanilang lugar. Ayon kay Mandara, gayon na lang ang panulumo nila nang madatna nilang patay na ang mga alagang pabo. Laking gulat pa nila nang makitang wasak ang tiyan ng mga ito at wala ng lamang loob. Wala ring bakas ng dugo ang katawan ng mga ito at maging sa paligid ngayong araw, hindi rin nakaligtas ang mga alagang bibi na natagpo ang patay na. Ang mga ito ay maraming kagat sa iba't ibang parte ng katawan, lalo na sa tiyan. Kinuha rin ang puso at kanilang mga ataya. Sa ngayon, nananatiling misteryo para sa ilan ang mga pangyayaring ito at mga katanungang hindi pa rin nasasagot. Pagising ko ng umaga, pagpunta ko rito, nakita ko na patay na yung mga pabo dyan sa klaseng uri ng hayop na yan, hindi ko malaman. Lahat sila sugat dito sa ilalim ng kilikili. Parang may kagat na dalawa. Yung dugo, wala nang dugo. Si Mr. Hernando Mandar para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa bahagi ng Western Visayas, lipat naman tayo ng Central Visayas sapagkat yung komprehensibong pag-aaral sa posibleng pagsasaayos ng sweldo ng mga manggagawa sa gobyerno nakatakda raw tapusin sa unang kalahati ng 2024. Ayon yan kay Budget Secretary Pangandaman. Alamin natin ang development dyan sa Central Visayas sa ulat ng Bombo Radio Cebu. Nakatakdang tapusin ng gobyerno ng Pilipinas ang komprehensibong pag-aaral sa posibleng pagsasaayos ng sweldo ng mga manggagawa sa gobyerno sa unang kalahati ng 2024. Ito ang naging pamahayag ni Department of Budget and Management Secretary Amina Pangandaman sa naging panayam ng Bombo News Team.
Itinumbok ni Pangandaman na ang inisyatiba na ito ay sa pangunguna ng DBM at ng Governance Commission for GOCCS ay naglalayong tiyakin ng isang patas na compensation package na naaayon sa pangako ng administrasyon sa isang matatag at handa sa hinaharap na serbisyong sibil. Ayon sa Budget Secretary, ang compensation at benefits study na kasalukuyang isinasagawa ay tutuklasin ang iba't ibang aspeto ng kasalukuyang sistema ng kompensasyon, kabilang ang mga sweldo, benepisyo at allowance upang matukoy ang mga lugar para sa pagpapabuti. Sa pamamagitan ng benchmarking laban sa pribadong sektor at pagsasaalang-alang sa mga epekto ng inflation, hinahangad ng gobyerno na magtatag ng isang patas at sustainable na bayad na magpapahusay sa kapakanan at produktibidad ng mga empleyado nito. Sinabi rin ng kalihim na ang mga resulta ng pag-aaral ay magsisilbing batayan para sa paggawa ng mga kinakailangang pagbabago sa Total Compensation Framework ng mga tauhan ng gobyernong sibilyana upang matiyak ang patas at napapanahong pagsasaayos ng sweldo para sa mga manggagawa ng gobyerno. Dagdag pa nito na ang gastos para sa pagpapatupad ng nasabing pagsasaayos ay dapat kunin mula sa mga magagamit na laang gugulin sa ilalim ng FY 2024 General Appropriations at ang mga susunod na taunang paglalaan. As of now po, meron na po tayong ongoing na pag-aaral para sa pagtataas po ng salary ng ating mga government workers at employees po. Nagbigay na po tayo ng pondo para dyan. GCG po ang nakatakdang gumawa ng pag-aaral together with a private entity po. Sana po by end of June makuha na po natin yung resulta ng pag-aaral po ito. Ating napakinggan sa Department of Budget and Management Secretary Amina Minaif Pangandaman. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherime Balingat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Isang Bicolano mula sa Nabuam, Camarines Sur, top 1 sa isinagawang April 2024 Midwifery Licensure Examination. May mga nakapanayam ang Bombo Radio Naga. Pagbuhat mula sa depresyon na patungo sa tagumpay. Ito ang pagsasalarawan ng isang 20 anyos na Bicolano na nasungkit ang top 1 na spot sa isinagawang April 2024 Midwifery Licensure Examination. Sa naging panayam ng Bombo Radio Naga kay Judah Paulo Espero mula sa Camarines Sur, Polytechnic College Nabua, sinabi nito na nakuha nito ang ratings na 91.70% sa eksaminasyon sa kabila ng hirap at pagod na kanyang kinaharap. Ayon kay Espero, nawala na ito ng pag-asa lalo na ang makapasok sa top notcher dahil sa labis na hirap na kanyang pinagdaanan sa eksaminasyon. Kaya labis na lamang ang kanyang pagkabigla, pag-iyaka dahil sa sobrang saya nang makita nito ang naging resulta ng eksaminasyon. Kaugnay nito, labis naman ang kanyang pasasalamat sa kanyang pamilya, paaralan ng mga kaibigan dahil ito umano ang kanyang inspirasyon upang pagsumikapan na makamit ang kanyang pangarap na hindi naging madali. Kaugnay nito, pakinggan natin ang tinig ni Judah Paulo Espero. After exam, goal ko nga maging top 1. Pero after nung exam is na-disappoint na ako kasi may mga maling akong sagot na na-identify. So, sabi ko si God na ang bahala. So, after nun, ako sa isip ko na kailangan kong expect yung worst and kailangan kong ikot kung ano yung best. Ating napakinggan ang tinig ni Judah Paulo Espero, ang top 1 na sa April 2024 Midwifery Licensure Examinations. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Maisa Del Castillo nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Wala naman tayo ng mga update, mga kabombo, mga ka-Star Nation tungkol sa jeepney consolidation process dahil
yung unconsolidated jeepney drivers sa iba't ibang mga lugar, tuloy pa rin sa kanilang pamamasada. Ano kayang hakbang ng mga lokal na pamahalaan at pati na yung mga law enforcement agencies natin. Umustahin natin dyan sa bahagi ng Hilagan Luzon kung gaano pa karami yung mga namamasada na unconsolidated. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Tuloy pa din ang biyahe ng mga unconsolidated jeepney sa kabila ng deadline ng jeepney consolidation noong huling araw ng Abril. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginoong Modi Floranda, ang chairman ng Piston, sinabi niya na hindi naman agad na matatanggalan ng prangkisa ang mga jeepney drivers at operators na hindi pa nakakapag-consolidate, bagkus ay padadalhan lamang sila ng sumon at hihingan ng paliwanag kung bakit bigong makapag-comply sa PUV Modernization Program. Anya nakasaad sa Executive Order number 2023-22 na hanggang wala pang inilalabas na route rationalization ay hindi pa maaring tanggalin ang mga jeepney sa kalsada. Hindi naman sila nangangamba na baka tanggalan sila ng prangkisa dahil wala naman anyang karapatan ang LTFRB na tanggalin ito sa kanila dahil tanging ang Kongreso at Senado lamang ang may karapatang bumawi ng mga prangkisa na ipinagkaloob sa kanila. Sinasabi ng LTFRB ay nasa 75% na yung nag-comply, pero pag pinag-aralan natin ay malayo doon sa sinasabi nilang 70%. Bagamat sabihin na natin na meron talaga naghabol noong April 30, pero hindi naman ito 100% na approved na kundi ito ay nag-file pa lang. Ano ibig sabihin yan ay wala pa ito doon sa proseso ng consolidation. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, Philippine Modern Pentathlon National Team nakahakot ng mga medalya sa Southeast Asia na Modern Pentathlon Championship na ginanap sa Thailand. Alamin natin ang naging pagbabahagi nito sa panayam ng Star FM Baguio. Humakot ng mga medalya ang Philippine Modern Pentathlon National Team sa Southeast Asian Modern Pentathlon Championships na ginanap sa Thailand. Pinangunahan ni Juliana Shane Sevilla ang national team kung saan nakapag-uwi ito ng 2 gintong medalya sa Open Women's Individual at Mixed Relay kasama si Melvin Sakay. Tinanghal bilang overall champion ng Pilipinas kung saan nakakuha ang mga ito ng 5 gintong medalya, 2 silver at 2 bronze. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinay Pentathlete na tubong Ormoc City na si Sevilla, lubos ang kagalakan nito dahil siya ang itinanghal na back-to-back champion sa naturang kategorya. Sinabi nito na nakaramdam sila ng pressure sa kompetisyon dahil ang inasahan nila na makakalaban ay ang mga atleta na kanilang nakalaban nung nakarang taon, ngunit hindi pala. Inamin rin nito na malakas ang mga atleta na kanilang nakalaban mula sa Thailand at Indonesia kung saan talagang pinaghandaan nila ang kompetisyon. Gayunpaman hindi sila umubra sa performance na ipinakita ng Philippine team. Ibinahagi rin nito kung paano nito pinagsasabay ang training at ang kanyang pag-aaral. Sa morning, if Monday to Saturday, swimming yung training namin, like 5 to 7 a.m. ganun. And after that, may pasok din kasi kami. So balik kami ng afternoon. And now, 4 to 5 pala, shooting tsaka running. Tapos yung 5 to 6 is obstacle. Tapos after that, yung 6 to 8 namin is fencing. Yan po. Hindi siya kasabay. May schedule siya. Para may time din kami sa pag-aral, ganun. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa double gold medalist sa Southeast Asian Modern Pentathlon Championships na si Juliana Shane Sevilla. Maraming mga naka-line up na mga kompetisyon na lalahukan si Sevilla ngayong taon, kabilang na dito ang World Championships na gaganapin sa China sa darating na Hunyo. Iyan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ Nash para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Maliban po dito sa Bombo Network News na inyong regular na napapakinggan at napapanood sa pamamagitan ng Facebook Live tuwing alas 7 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 6 ng gabi, matutunghayan din sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa ating mga himpilan. Lalo na yung mga Cebuano speaking dyan sa bahagi ng Mindanao, mapapakinggan at mapapanood sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Habang sa mga Ilonggo speaking naman, available sa Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Coronadal. Mga kabombat Kester Nation, narito po ang Orasyo Imperata Obligatory Prayer to request for rain. God, our loving Father, creator of our earth and of the universe, and of all the wondrous elements of nature that sustain your living creatures, we humbly ask you to grant us relief from the extreme heat that besets your people at this time, disrupting their activities and threatening their lives and livelihood. Send us rain to replenish our depleting water sources, to irrigate our fields, to stave off water and power shortages, and to provide water for our daily needs. At your command, the wind and the seas obey. Raise your hand, Almighty God, to avert the continuing rise of temperatures so that your people can engage in productive undertakings and our young people can pursue learning in tranquility and comfort. Merciful and generous God, open your eyes to the richness and beauty of your creation and instill in us a deep love for this earth and all that is in and around it. Teach us to be wise stewards of your creation so that we may always use them responsibly and protect them from the abuse and exploitation. At this time of crisis, dear Lord, move us to share more, to serve more, and to love more. Loving God, Father of our Lord Jesus Christ, you entrusted the Filipino people to the special care of Mary, our Mother. Listen to the prayers that we bring up to her, our Blessed Mother, to intercede for us for the protection of our land and our people whom she loves. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. Saint Rose of Lima, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ay sa udto, sa gyapon kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kaga impormasyon. Update kita karon sa politika sa aton sining nga mga kabombo si Governor Arthur Toto Defensor Jr. ang nagpabutyag nga mayara kuno sang konflikto sa re-election ni Congresswoman Jam Baronda kag sa pagpapili man ni Inday Raisa Treñas Chu bilang Lone District Representative. Ini bangod sa sining plastar or na tigayon nga alyansa sa tunga sang lakas CMD, Lakas Christian Muslim Democrats kag Partido Federal ng Pilipinas. Ginakabig pagani ini sa aton sining mga kabombo nga alyansa para sa bagong Pilipinas. O galing kiti kunang taon ta dito sa national scene amuning natabo mo pag-abot niya sa lokal karon may mga nagabinungguanay dire. Sa aton sining mga kabombo, so una din nakita ni Gov Toto, tiyan mo ning pagpadalagan ni Congresswoman Jam, mapare-elect siya, kagang pagpapili man, pagpadalagan sa Lone District Representative ni Inday Raisa Treñas Chu. Kay hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombota, kagapon ginpakigbahin man nga ang kongresista nagsumpa bilang panibagong nga miyembro sang lakas sa CMD. We are referring to Lone District Congresswoman Jam Baronda. And gina-expectar man nga within the month of May
si Inday Reysa Treñas Chu ang magasumpa man sa Partido Federal ng Pilipinas. Pero libong ulo ni Govao bilang regional chairman sa aton sinima kabobo. May check ta ang dugang mga balita with the Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Ginako din bombot siyam ni Governor Arthur Defensor Jr. nga may ara conflict sa tion nga magbungguan ay Sanday Congresswoman Jam Baronda sa Ministra Isa Treñas Chu pagkatapos sa natabo api na alyansa sa tunga sang Partido Federal ng Pilipinas paglakas CMD. Sa interview sang Bombo Radio si Governor Arthur Defensor Jr. kay gipahayag nga istoryahan sa sulod sang partido ang dynamics nga matabo pagkatapos nga nagpirmahan ay abi sang alyansa. Suno sa gobernador nga gintugyan ni Presidente Bongbong Marcos kay Governor Jun Tamayo sang South Cotabato ang paghandle sang komitiba para meresolba o kung maresolba pa mo siyam ang conflict sa tunga sa mga partido nga may ara magapadalagan. Kagati ang plasada diri to work out ang dynamics. Impatad diri ni Governor Defensor Junior nga hindi bag-o ining alyansa kay sadto pa lang kuno pa mo siyam ni ara na workforce together sa tunga sang Partido Federal ng Pilipinas kag lakas PMD. Kag siya mismo wala niya gintakipot ang alyansa kag iban pagit ni alyansa abi sa iban nga partido kay ang mensahe diri permi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang ginatawag nga pagkakaisa. Ginkalipay man diri sang gobernador ining natabo abi nga alyansa. Ginkumpirma man yan diri Bobotsam nga madayon sa gihapon ang pagpanumpa ni Ministra Isa Treñas Chu sa idalom sang Partido Federal ng Pilipinas. Kagati kinagulat gid lamang diri nga makahatag abi sang exact na schedule ang national officers sang Partido Federal ng Pilipinas para makapanumpa abi ang mga local officials diri Bobotsam kay ang term diri ni Toto Defensor Jr. do ginapaayunan anay ang schedule sang mga national officers. Dugang padiri sang natungdan dito ini pamanggid dako nga bagay ini pagbungguan ay sa tunga ni Ministra Isa Treñas Chu kag ni Kong Jam Baronda kay subong pa lang ti pasumpa pa lang ni wala pa sang certificate of nomination nga ginplastara ang mga partido. Pamatian ta bala mo siyam ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Governor Arthur Defensor Jr. sa aton interview. By the way, wala ako to ha, because kahapon, the day before I arrived from Manila, I attended a briefing with the World Bank on their new programs. So pag abot ko, ulihin na ang aton nga advice. So alang-alang na sa ako nang magbalik kahapon aga pa. It's 9 o'clock ang signing. If I take the 6 o'clock flight, kung matraffic ako, hindi na ako abot. So anyway, we're happy that we have that alliance, and hindi na siya bago sa aton because we have been working well with the Lakas because of the speaker. The speaker is our friend and a party mate also. You know why? We were original members of Lakas in 1992 when the party was established, when President Ramos ran for president, the Lakas NUCD. As National Union of Christian Democrats. Right now, it's different. We were original members up to the time when GMA was the president, Gloria Macapagal. So the members of Lakas are our friends. We have worked with them. And it is not new to us that a coalition like that will happen between the two parties. Yeah. Because they give us a list. You know, ang mga nagsumpa sang ulihin nga batch before the president was from the national organization. So, we attended. Diri sa aton may ara makita. And the board members and mayors of Vice Ganto will take their oath. Here again, we are waiting for the schedule. Nagabayon kita sa schedule sang aton nga national officers because we want them to attend. And right now, may mga oath takings kita happening in other provinces. That's why they're not yet here. Wala pa sa Visayas, if ever, I think we will be the first to have the oath taking. Pero ang dynamics kasi nga, when we had the oath taking ceremony of Partido Federal last week,
the President already discussed that. I think basi nabatian nyo ganina because the oath taking was on television. That we will work together with other parties. Not only Lakas, I will not be surprised if we will have an alliance with other parties. But the dynamics will be worked out. We will have the parties of a committee that will attend to the dynamics sa local. Nati muna, lain-lain nga partido, damo kita gusto magdalagan. Kaya ang iban nga tao gusto man niya magpadalagan, hindi lang kay kita. But the dynamics will be worked out between the parties. So that will be fluid. But definitely, it will level off. It will level off. Hindi man siya gumambal di nga mag-clash if ever nga manumpa si Miss Reza Treñas sa Partido Federal ng Pilipinas si Kong Jam sa Lakas, hindi man siya ihanyan. Well, at the first impression, makita mo, there is a conflict. But again, that is why the situation will develop. The parties will work it out kung paano. That's why sila ko gani, it was the President who himself. Governor Jun Tamayo, our President, will take care of that, will be in that committee, will head that committee to iron out the situation between the party and other parties. Right now, kita nagapasumpa kita isang membro. Why pa kita nagapanghatag sa CONA? Why pa naghatag ng Certificate of Nomination? We are set this May. Again, nagahulat pa kita sa office ng Secretary Anton Agdameo. Because manalik po nagapayon makita sa schedule. And they're also busy. We want that in May. Yung inaliwat-liwat sa presidente sa iya itong speech sa nag-oath taking tayo sa siya. Ang una natin nga advocacy ay isa ang pagkakaisa. Pagkakaisa. Kaya mo muna pero may nagkapahinay sa ato ni damo ginahalinan lang ang partido. So it's better that we will minimize the differences. Kaya ang damo nga partido mabudlay man na kisa kunara na kamo sa burokrasya. Bombacham na batian sang mga kabombo naton si Governor Arthur Defensor Jr. Alright, akon ginalantaw ko na yung daan Bombo Angel katulad sa mga nagkalanabo sa mga previous siniiyang mga elections ngati kung mayaragin man sang alliances ang mga national officials, no? Diriya sa bahin sang local karon ti amo ning guwa niya ning suna libre, field kamo da sang kandidato nyo, ma-field man diri ang mo sining nga partido sang ila sining kandidato, pero mayara kita ya sang alliances, no? Kay ti kun lang taon nato nga mo sining sitwasyon Bombo Angel, kung maghambal ikaw yang ati may alyansang imo sining partido sa piyak nga partido. So, kumbaga pa do ginasecure mo man iyang imo siniyang ang imo siniyang slot, no? Ngati eventually ikaw iya ang mangin kandidato sang isa ka partido sa lokal siniya nga bahin, but ang iban sini nga partido sa aton sini nga mga kabombo ti lain man ang ila siniya nga tinutuyo. And by means ang lain nga tinutuyo, although nga ang mga national leaders sini nila ang magkalyado, but diri iya sa dalon ti alang-alang mo inipunggan kay isa kag isa sila diri naga-amar man nga maka angkon sang posisyon, Jel? Amo na kay Bombo Cham, no, ining komitiba abi nga pagkatukuron nga i-lead up ni Governor Jun Tamayo, hopefully no masettle maayo ang pastada sa mga local officials nga ara sa alyansa sang Partido Federal ng Pilipinas nga may ara sang kontra nga ti upot man nila or alliance sila man nga partido bala Bombo Cham. Pero with this one, hindi lagit ni mapunggan kung magkontrahan na si Congresswoman Jamjam Baronda kaga si Miss Reza Treñas ang matabo na kitlamang diri. Ti plus karon na lang sang maayo kaga apisa rabi ni alliances tuot no sa mga punto
it's easier said than done nga plastaron lang sang Mayo. Ti ano karon ang mangin resulta kung amo lang na ang aton siningalan taon plastaron tani Mayo, no? Kung maghambay ka plastaron tani Mayo, anong plastada sila dira? Kay kun paboran sang president sang Partido Federal ng Pilipinas, kung sa iya ang pabor, definitely may ara man sang mambal naton makatugas ang ukot sa plansado nga alyansa sa lakas sa CMD. Mambal abi karon si Presidential Advisor Langdameo nga ti sinya amo niyo si Inday Raisa Treñas Chu ang amon siniyang hatagan sang Certificate of Nomination. Ti ano ayhan ang mangin reaksyon karon ni House Speaker Martin Romualdez, no? Nga amo sini ang pasilungan ni Lone District Representative Jam Barunda. Nga amo man ang nagpirma to ka gapon sang ila sini iya nga pagpabakod sang ila nga alyansa. Magambal naman to karon si Speaker Romualdez nga si Lone District Congresswoman Jam Barunda nga amon sini iya nga kandidato sa Lone District sa syudad sa Iloilo kag magapangibabaw ang ginatawag sini nila nga equity of the incumbent. Ti alang-alang man iyang mapasugot lang ang presidente sa PFP. Ti ano nga solusyon? Excuse me. Anong pagplastar? No? Kung magambag ka guro nga ti duha ka distrito ang syudad sa Iloilo, ti amo sinamang yung solusyon sa first district sa syudad sa Iloilo. Congresswoman Jam, ikaw dadalagan. Sa second district sa syudad sa Iloilo. Inday Raisa Treñas Chu, ikaw dadalagan. Ti pero isa lang ka posisyon ang ilan siniya nga papilian. Ti paano ina maplastar? Sang presidente sang Partido Federal ng Pilipinas nga hindi makatuga sang ukot sa ginplan sa alyansa together with Lakas CMD. Bumoy dyan. Mula kay Bombatsyam, no? Go pauna-una na lang ni nga pagasto-pasto sang foundation para sa ginaplano nilang kandidasiya diri sa bahin sa Iloilo City bilang Congresswoman Manabi kung diin pabaskot una-una foundation anay sa abing partido, ikaduha abing foundation, di ang background nila when it comes abi sa ilabing background nila sa Iloilo City, Bombatsyam. All right. Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report sa aton sini nga mga kabombo. Hindi lamang sa bahin sang syudad sang Iloilo matabo ining possible nga sa paglantaw ni Gov Toto konflikto kay I do believe sa iban sini iya nga mga munisipalidad daw may kasubong man sining mangin plastada. Later on kay may ara man niya nga ti makandidato sa isa ka posisyon pero dito nagsumpa sa lakas, may makandidato man sa kasubong nga posisyon nga dito iya nagsumpa sa Partido Federal ng Pilipinas. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti kay sino ayhan tingog sa tunga sang lakas CMD kag Partido Federal ng Pilipinas ang mas matunog kag pamatian kag ubayan sang sining alyansa sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Kay ti kun lang taon naton sa bahin sang lakas sa CMD sa aton sini mga kabombo, no? Right after iya sang eleksyon to sang 2022, no? Ginakusipad na kag nagpanghawan-hawan na mo. Sino ayhan ang mangin masunod nga presidente kung matapos ang termino ni President Bongbong Marcos? Siyempre, sa aton sini mga kabombo ang mga ginakinaandan sini iya. Why naman kita sang lisuan pa iyang
pagapilian diri kunti ang masunod sa iya. Sino? Si Vice President Sara Duterte. Sino pa ginang nagasunod sa kay Vice President Sara Duterte? Ara dirang House Speaker, ara dira ang Senate President. Pila sa mga mambanaton bala do instant choices sang mga pumuluyo nga ti ini siya fit ni siya for presidential position, pananglitan niya nga magtakop ang termino ni President Bongbong Marcos. Tino may mga kasubong na sila nga ginalantaw. Kag hindi man malipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga matunog man diri ang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez. Nga may plano nga magpapili bilang presidente sa tuig 2028. Kag naturalmente gid lamang nga kung magdalagan siya bilang presidente sa tuig 2028, syempre kung sino to mga kapartido niya, amo to ibutang yaman sa posisyon Philippine politics, pwede naton makompare sa game sang chess. Sa aton sini nga mga kabombo. Chess match. Tiyang magwaya sini karon ang mahampang sang chess sa palaabuton wa isang liwan kundi ang lakas CMD kag ang Partido Federal ng Pilipinas. Kay sila niya mahimo sang ila nga move kung sino dira ila ang ila sini nga iduso, kung sinong ila sini nga suportaran dira. Sabahin niya karon ni Speaker Martin Romualdez, do you think nga mapaiway siya? Sabahin naman niya karon sa Partido Federal ng Pilipinas, mahambal man to yabi karon niya. Kami subong ang ruling party. Administrasyon kami subong. Tinga nga mahando kami sa inyo kagustuhan man. Although nga ti na plancha na ininila sa aton sini nga mga kabumbo, but later on, bangod man iya nga ti tagsa-tagsa sini sa ila, nagaplano man sa palabuton sini nga 2028 presidential elections, definitely banwa may mga lihok man ini sila or may mga himuon ini sila para ngay plastar man ang ila sini nga mga tawo in preparation sa 2028 presidential elections. 20 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Balan ko ginahulat yung update. May kantanan sa natabo sa may barangay Bungol sa Banwasang Haniway, Iloilo. Kagapon to damo ang naglibog sa ulo araw-araw pa inatake sa kung ano man iya nga sahi isang tinuga. Ang pabo wala agid ka takol-takol. Pag-atake bisa isa iya ka pabo. 27 ito gapon, di ba Bumel? 27 ito ka pabo. Di araw-araw pa damo nagapamangkot. Sinya araw-araw pa nga pag-atake sa isang 26 way gid ang takol-takol. Pero tikon lang taon mo ang mga gin-atake ito nga pabo, mga juvenile. Tikon juvenile ang pabo, sa aton sini makabumudo, hindi pa ginamuan amo sina katunog ang ila sini nga takol-takol. Takol. Ang ila sini nga mo sina nga tunog sa aton sini makabumbo. Nagpaandam pagani nga posible dapat mag-aligmat kuno mga pumuluyo to hilabi pa kung may mga hinuptanan dira kay base magbalik. Ining paraligban kag questionable sini iya karon, ginapaligban sini iya nga tinuga nga nag-atake sa sining kasapatan. T18 naman, kapato, lakip na bibi, ang gin biktima, sining paraligban karon niya nga tinuga. Idiri ko naman nadumduman ang paborito ko nga bahanon, may 3 bibi akong nakita. I-check namin si Bongbong Jomar Villa kay ang Department of Agriculture magapatigayon sa pagpangusisa natuhoy sa sining mga ginpatay nga mga kasapatan. Ang similarity sining mga sapat nga biktima, mga feathered or makabing naton may mga bulbulon.
Ti ko si Bumbo Jumar pagani gapon may manukan kuno to nga lapit, may farm kuno to nga malapit ti basib lang kung sunod yung sining nga biktima ho ng mga linawig to nga may nugbulang manok ba o. Maluoy ka? Oh? Diri pa lang daan sa pabo, diri pa lang iya sa bibi kag sapato. Dako na ning gasto sa tagiya ti maluoy ka? Oh? Pero ti mangusisa diri ang DA para nga matubod kung ano ning nag-atake sa sining mga kasapatan, no? Jom sa report, please come in. Pambutsam agod nga matagaan sang sabat, no, kag mahimos na ang mga pumuluyo regarding karon sa kun ano nga sahi, no, sa nga tinuga ang nagapangatake, no, diri sa may area sang Sitio Erbita Uno, Barangay Bungol, Banwa sa Hadiway matapos ining duhana, no, kasod-asod nga pagpangatake sa mga hinuptanan. Una gani amo ni ang mga 27 tanan ka mga pabo agin atake sa pagpatumatumod nga kuna sahi sa tinuga nga may mga pila sa ila sining lawas kagagin pangsuyop ang ila sining dugo kagado isa lang gid kadlaw, no, dugi pahuwayway na lang isa kadlaw ang nagligad nag-atake naman kung sa rin ginapayag mga 18 ka mga pabo ang konpato, no, konpato ang gin-atake naman sang way man matumod nga tinuga diri. Pero kung natawon do may pattern, no, ang pagpang-atake nga lunsay kagahon at the same time ang manner bla sa pagpatay nga lunsay may mga kagat pan sa idalom sa ilas sining pakpak. At the same time ang dugo, no, dugo sang sapat ang ginpang suyop nga kunang tawon adway gid sang tulo abi pinatak sang dugo tra pambutsam nga ti adugin ubos gid, no, suyop sang sining nasambit karon nga nag-atake adra sa nasambit karon nga barangay ti may mga iban gahambal na basi kuno bag-ong Yanggaw, may ara man naghambal nga ti basi kun ano nga klase to ka sapat abi bumbutsam, no. So ang lihok diri karon sa Department of Agriculture, Municipal Agriculture Office, igapay dalom ini nila sa test, no, ang ining hinuptanan nga gin patay abi, no, kay una ni ang sa natabo ning sa pabo agin advice abi ang tag-iya nga ipablatter sa barangay kag ipablatter sa police station antes magadto sa Municipal Agriculture Office. O galing sa to diri information nato nga duway na kuno makalabot sa Municipal Agriculture Office, no, ang ining mga hinuptanan amo to nga gin-advise diri nga katuan mismo sa balay sang tagiya ko dinto nila ginlubong ang mga hinuptanan kag ipaidalom sa examination. Ang ining examination bumutsam mga 2 to 3 days sunod diri sa ahead sa Municipal Agriculture Office sa pagpanguna diri sa Alray Adorante nga mga 2 to 3 days pangulaton antes magabot ining result. Agod nga mabalaan kung bala positive gid man niya sa rabies, no, ang ining mga pilas karon nga atake ning mga kasapatan pero hindi man makahambal, no, si Sir Adorante kung bala ano gid nga klase ka sapat na ma-determine na siya kung mag-positive sa rabies pero hindi niya kuno ma-mention kung bala rabies ang ito kung ano nga sapat abi bubutsam basta at least nga may hint sila na nga kung mag-abot gid man ang result nga kung mag-positive sa rabies ining mga ginkagat nga pabo at the same time ang ining dugang nila ining mga pato adra sa manasambit yang lugar. So pagpati sa Department of Agriculture nga sapat, no, sapat ang nag-atake sila bubutsam kay ang istorya nga kumong mga bagong Yanggaw do nagayumyo home lang, no, si Sir Adorante sa silang mga istorya karon dira sumuluyo sa lugar tuno sa natungdan laban-laban mga sapat inisa pero di lang matumod kung anong klase sa nga sapat ang nagatake dira karon sa may nasambit yang barangay bubutsam. Arib na pabati ta si Alray Adorante ang head sa Municipal Agriculture Office sa papakigangutan sa Bubo Radio. Kahapon ti aga nagdadto diri ang tag-iya kang napatsan to blakang kwan kang mga pabo do nagabato nga 28 ka bilog ipakita na ganit kanang picture. Okay. So hambal na nag-agto sa barangay
report sa barangay Kagawad. Okay. So ginpudod ng barangay Kagawad diya ka naman sa office nga palig agto kay sa Municipal Agriculture Office para ma-report yang kwan. So ginbual ko man ang mga name kag iya at the same time ginpakita ng picture. So nakita ko to sa picture ang mga pabo ginubos dito. Hindi, actually ang pabo intact pa. Okay. Ang busong lang gid kang mga pabo kato ang ginkaan ang mga internal organs sa tanan-tanan. So hambal ko definitely ko sa nakita natin nga hindi diya ko nga ginano lang kundi may nagkaan kaya ka mga internal organs nanda. So hambal nga ni dogaduduha ko basi ko no mga malain ano ang nagkaan karan but definitely ko mga layaw nga sapat ang ang nagtira ka dyan kang imong mga pabo. So, hambal ko kung naka-enclose ko, hindi ko na pwede man makasulad. Sir, kung may CCTV, at manantaw natin kung sino yung nag-atake. So, kung kayo ay pa ito ma-record sa barangay, balikan na ikaw sa barangay, ipa-record to ya, para may report sa barangay na kaya direktata na nagpuan, gihagin tudok ko ni Kagawad. So, at the same time, mas nabi nga kung kaya ipa-blatter natin sa police. At the same time, kung paagtunan ka sa kwan karon, hambali ako karon, kung magkabalik ikaw, tapos blatter para mabalikan natin balatuya. But why siguro kasakaan ka no kahapon may pagkabalik karon ipa naman karon. Okay. Ang iban sir para matahgan na lang kay iba may naghabal nga basi kuno bagong yanggaw, no? Protect ka mo ya. Ay importante dira may examine mo para mabalaan kung ano may rabies gid man or ano. Anong lihok nyo sir? Ipa-examine gid no? Ano tudugin lubong lang nila kuno anay? Pwede pa. Pwede na siya no? Pwede pa ka. Why pa ka 48 hours pwede pa. Pwede pa na no? Okay, pwede makalkal lang. Yes. Definitely. So, mabalaan ko na nung sapat or pero ang gina sa animal diagnostic kung positive kung may rabies kung ano. Pero hindi naman mamalaan kung ano ang nag-atake ka na. Unless otherwise kung mabisan maghambal ka nga positive sa rabies basita na ang ginatawag na nga CDT cat o kung posible man no? Posible man ito? Posible gid. Pero layo na sa wakwak or ano ka? Hindi. So, importante do kung wala nila ginihaw sir dugin why man? Why? Ginhambalan. Ginadvise ano man? Yes. Okay. Hindi pwede pa. Kaya may tendency na maglapta kung may rabies. Definitely. May tendency gid. Kung positive sa rabies to ang nagpan. So, subong, kung matest sa subong, mga pilak adlaw maabot result? 2 to 3 days siguro. Depende sa availability. Sa kada sigan man to ya, kung kay duro ang ginatest, kay ginapasunod man lang. Ikaw sir, sa Department of Agriculture, ano ang gilanta mo na ito? Posible mga sapat? Sapat, no? Mostly kalabanan, mga layaw, balang ayam, sa talag, kung kayo sa gutom, mangita gid kang karamihan ng dahil, kita na pabo dyan nga Pero ang nakatingalahan do ang pato ay mano, pabo lang gid. Ito pa dahil malang. Ito pa dahil man lang isang damage yung nakuan siguro na sa pabo. Kaya mas drag. Ay kung lang kung ano ang preference ng nag-atake. Kaya kung siguro sa unang sitwasyon nga to, una ang pabo dyan sa kinasadla na hindi pabo gid atake. Ito na lang no? Okay. Kaya naka-separate ang pabo kag pato mo. First time ni sa Haniway na tabo? First time. Pagpungko mo dito, bilang ano de? Pero sa una may mga cases mga angay karan. So nakita na ayam ang nagapang. Ayam gid. So una ta nato. But sa tulad hindi pa natin mahambal nga ayam gid kay way patat evidence na makita. Anong panawagan mo sa pumuloyo kay hambal nila kung aswang na duga prepara na to sila ginunting ho? Siguro hindi kita kahambal karan nga kung aswang mara nag-atake. Kaya why kita evidence but sa amon tamay in terms sa agriculture may mga cases ang nagligad nga nag-report niya nga nakita nanda nga ginpulawan gidla ano lelelpat ako ng barangay nga layaw nga ayam magnaglatake layaw nga ayam kaya isa pa gid nga case karan ay iban kung marapit especially ang mga balay-bala nga marapit sa mga medyo talon pagurangan may mga ginatawag na sibit cat bala mga ira nga nagakaon mo ran mga mga intestine mga manok tanan-tanan kung ano makuan na. Pero ang sa pilas siya do ano mapanggid mo siya kay to paday sir ang pilas ka pabo hanggang nga sapat ang good no definitely mga ayam gid siguro ang mga layaw
Para madula kahit lang nang daw ay aswang no. Anong ha? Why man? Why kami gapati nga may nga aswang ang nagtira. Kada gapati sa aswang but may mga instances nga ayam o iban siguro kaysa nagigan sa iban nga banwa nga to may mga kurano mga ayam man ang nagatira. Garing ka mo na ran isuwapen nga puro lang tinay ang ginakain na. Alray Adorante against sa Municipal Agriculture's Office. Base ko nagtigbaliw lang to sa ayam, Joms? Di mabalaan na sa mabalaan na sa result ng examination. Ang bodlay sila po hindi magpositive sa rabies. Ang sa ano, bima positive? At amo nang panilig banda kung kaya ang case mga para mga sa rabies mo pero depende na sa result kung magpositive o kung hindi. Adri bumusati kung hindi laban-laban basi kung doon nagataas ang tansa tong pagpati ito sa mga pumuloyo. Ito basi doon nagtigbawliw gidman sa ibang sapat. Sus Maria kagusip. Pero anyway, Joms, dumduman mo na tabo sa Banwasang Pavia sa isa ka manukan. Do kay do kay si Rico. Natukiban nila to nga ang nagpang-atake to sa iya sining mga kasapatan to si Vitcat. May posibilidad man nga amo sini ang kung baga pa amo sining responsable sa pagpang-atake, Joms? Amo managadi ang ginanantaw to sa tao to sa may haniway nga basi amo namla posible man kay ako nang tawon ang panahon subong sa kainiton ko no ati do nagadugang gutom ka mga sapat. Bumbutsam amo nang do nagagwa sila kag nagapang-atake pero ang paglantaw nga hindi lang kuno isa. Basi damo. Isa ka sapat ni. Pwede ba damo sila mo tong basi ibanto ka mga pabuto kag mga patoto ay nakahulag kiti damo sila mo. Ang sa probinsya sang Guimaras to dumduman mo man tong layaw nga ido Bombo Jomar nga natigayon gani nga nalabot to ya sang mga pumuluyo to kag napatay nila to. To gani na sa akin do mga kanding pa to mga sapat man to. Bumbutsam ti do man kung natawon do halos makalabadan mga sapat pa lang kay ati amo na sa mga huring-huring to sa mga pumuloyo so yang do nagapati sila do abo na kuno basi lang ati to odin man nga mga bagong yanggaw to nagpangatake to sa ila sa dingang sapatan dito karon sa Benasambit yang lugar abong busamti mga 3 days mga Domingo Sabado siguro ara na ang resulta sa siding examination to dramal ang para at least ka aware ang pumuloyo sa Benasambit karon nga barangay kag sa kaiping sining nga magbarangayan sa Benasambit Kabanwa. Bumbutsam. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted region network in the country. Bombo Radio Philippines. Sa radio. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Amo gid man inaabi no? Kung may mga hindi kinaandan, unusual nga mga nagakalinabo, hilabi pa kung may patay nga sapat. Tidamo na nadyo nagasulod sa pinsar sang mga tawo nga kinagat sang bagong yanggaw, may aswang din, nagtigbaliw, nag-amo sina, no? Sa aton sini mga kabombo. Ti kung paminsaron ta, impluensya ina sang mga masami naton nga pamatian, mga drama sa radyo, makita naton sa internet, sa telebisyon, mga kasubong sina Banwa. Pero mientras tanto nga wala sang may makapatod, wala sang may makakita, magapabilin ginang amang ina nga ti kaymuan lamang sa aton siniya nga mga pang-ino-ino. Sa aton sini makabumbo. Pero sa mga kasubong sini nga kaso, ti dito sa nasaling ko na galing sa Banwasang Pavia, pila ka manok tong mga nagkalamatay, amuning sa Barangay Bungol sa may Banwasang Haniway, and there was a time nga dito inatabo man sa probinsya sa Guimaras, mga baka, mga kanding ganitong inatake, tinatukiban to ya, kag nadakpan gito sa mga pumuluyo, nga isa gali iya kalayaw nga ido. Kag mismo ang taga Department of Agriculture, sila niya kung may mga katalunan, nyati may posibilidad siniya nga may mga civet cat na dira nga naga-star, nga amo man ang posible siniya
responsable sa pang-atake kag hindi lamang ini siya isa, no, kundi madamo ini sila. So hindi lang kita kun kaysa magpatama agin sa aton sini ang imahinasyon kay hindi man na makahatag sang maayo sini imo nga epekto sa baylo sa aton sini makabombo sa nasiling na naton mangin responsable mangin vigilante kita kag panilagan ta, no, bantayan ta aton sini nga mga kasapatan from time to time siguro para nga kung mahimo pa lang madakpan man sa mga pumuluyo nila para hindi na makapanghalit sa mga kauturan naton nga nag-invest, no, nagbutang sang kwarta man para iya nga makapanagod sang bibi, makapanagod sang pato, makapanagod sang pabo o kung ano man nga kasapatan, and later on, no, makwartahan nila o konti simpre kaugalingon nila nga konsumo, so on and so forth, para nga mabalaan na pwede man na daguro sa may barangay bungol dira nga bantayan dira sa mga tanod, no, pulaw-pulawan na until such time nga madakpan na nila kung sinugin man ang nagpanghimo sa kasubong sini nga pagpamatay sa mga kasapatan. 38 minutos sa nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, istoryahan naton update sa Roro vessel nga may sakay 161 ka mga tawo na stranded sa Dumangas kag comprehensive rehabilitation plan. Ginahulat na lang agud nga mapasar kuno sa sangguniang panlalawigan kag ideklara nga yara sa idalom sa state of calamity ang bugos nga probinsya sang Iloilo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natalana nga maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa mo mga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang kamo nagakaon, si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan.
sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo, excited ka na bala para sa summer vacation mo? Yari ang dapat tandaan. Permi magdala sang tubig bisan diin magkadto. Hindi pagkalimtan ang pagbutang sang sunblock o kon sunscreen. Magsuksok sang manipis kag komportable nga bayo. Kag hindi pagkalimtan ang best summer outfit subong nga 2024. I-enjoy ang bakasyon na kaupod sa mga tao nga malapit sa imo. Kag hindi pagkalimtan nga ang bakasyon tion para magpahuway. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury
spray ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio. Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby, no? Kaya himalonta ang latest sa sining mga nagkala-stranded dito iya sa may baybayon sa banwa sa Dumangas, ining mga pasahero sa Roro vessel 161 ini sila sa aton sining mga kabombo, no? Paano na stranded ini? May mga diferensya anong mga ginahimo agod iya nga atigayon ini, no? Nga mapadungka. I-check ta si Bombo Hana Andasahan sa report. Please come in. Bombo Cham, temporaryo nga magauntat ang biyahe sang Roro vessel nga na-stranded sa baybayon nga sakop sang Barangay Bakaya, Dumangas kahapon nga adlaw. Bombo Cham, kung madumduman kahapon nga adlaw na-stranded ang Roro vessel nga MV Maria Waynona sang Montenegro Shipping Lines nga may sakay nga 161 ka mga pasahero kag 25 ka mga cargo. Naglabot ini sa masobra 4 ka oras sa tunga sang Lawadman. Bombo Cham, sa interview sang Bombo Radio kay EJ Ga ang commander sa Coast Guard Substation Dumangas, iyagin na pahayag nga mabaskog ang hangin kag current sang tubig nga naging tunaan sang pagsadsad sang barko nga ginabanta 3 ka kilometro ang kalayoon halin sa puerto sang Dumangas sa Bombo Cham. Kag diri man nga gin-hold lang anay ang ilang nga salakyan kag hindi anay makabiyahe kag mag-file sang marine protest sa marina kag magakandak sang underwater hull inspection para masigurado nga wala sang damage ang idalom sang barko nga until such time maka-release si marina sang certificate nga seaworthy na ang barko kag pwede na liwat maka biyahe. Bombo Cham, diri Bombo Cham gin padalaan man sang duha ka barko nga iya man sang Montenegro Shipping Lines ang ini nga stranded nga barko sa tunga sang dagat. Bombo Cham, agud nga rescue ang nasambit nga Roro vessel kag ginguyod pagkadto sa Dumangas Port. Isa maayo man nga pala Bombo Cham, wala man sang may nasamaran o kon may na samaran o kon may naano man sa ilang mga pasahero nga ining 161 ka mga pasahero. Bombo Cham, yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Commander EJ Ga. Ma'am, bali ang MV Maria Winona, iya sa Montenegro Shipping Lines. Bali naghalin ni sila ma'am sa may Bacolod City dito sa may Belco Port. Alas 3:50 sang hapon ma'am, pakadto diri sa may Dumangas. And alas 5:45 sang hapon ma'am, while underway sila pakadto diri, na-ground sila mama dito sa may mahin sa may area sa Barangay Bakay, Dumangas, Iloilo. Ang based sa mga initial na investigation nga ginkandak ma'am, bali
na miscalculate ni kapitan sa sini nga barko ang area naton diri ma'am. Kaya 2 days pa lang sila nga nagabiyahe halin na sa may Dumangas sa Bredco and vice versa. Kaga tungkol ni ma'am sa mabasog mga current sa tubig ma'am. Kamusta sir? Pila ang sakay sini nga pasahero gani sir? Bali, based sa ilang manifesto nga ginasubmit sa Coast Guard, 161 ini ma'am ang karga niya nga pasahero ma'am. Bali ma'am, nag-coordinate man kami ma'am sa may MDRRMO diri sa may Dumangas para ma-further assess nato ng ato nga mga pasahero. And okay naman sila ma'am, they are in good physical condition naman ma'am. Nag-coordinate kita ma'am sa mga shipping company nga diri sa may Dumangas. And ang nag-rescue sa ila dito ma'am, ang ilang sister ship man ma'am, inang iyaman sa Montenegro nga barko, kaga upod man diri ang isa ka tugboat nga diri sa may Dumangas. Yes ma'am, bali dito ma'am, sa nga ato nga sugat dito sila sa may Lawod ma'am. Alas sa 9 ma'am ang nagabot ang ato nga mga tropa dito upod sa mga taga-barko. Kaya nagakandak man sila dayon ma'am sa rescue and towing operation ma'am pabalik diri sa may Dumangas port natin ma'am. Yes ma'am no, gina-advise na ginato ng ating mga shipping companies and also our mga kapitan sa mga barko nga always take precautionary measures gid no sa ilang paglayag ma'am. Yun pa far natin sila sa marine protest dito sa may marina. Ang pagtapos ng mga ilang barko naka-temporary hold lang naman na diri ma'am sa may aton nga Dumangas port. And mag-conduct pa na sa mga assessments and underwater hull inspection. Kung makita natin ma'am nga ang barko ma'am is okay naman ang iyang sadalo ma'am. And also ang marina, kung maghatag na sila ang certificate na seaworthy na ang ilabat ko para magbiyahe liwat ma'am. Nabatian mo ba Cham ang pahayag ni EJ Ga, ang commander sa Coast Guard substation na Dumangas, amo ni wala lang makalculate sang maayos sang kapitan sa barko sa maayo nga pala wala man sang may nasamaran mo ba Cham. Alright. Hindi na sumong pang-rescue na ni sila, nakapauli ng 161 ne? Yes, Mambo Cham, as of kahapon ako kagabi nga alas 9 na no nagadangat ng ilang pag-stranded dito gilayon mga gina-rescue ini sila kag tinakapauli naman sa ilang mga panimalay Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report. Timayo man kay gilayon man nga natagan sa nagakigo sini nga pagtamod na rescue kag safe ang tanan sini nga pasahero. 55 minutos nang nakaligad sa takna sini nga launa. Katapusan nga report i-check ta si Bombo Lindsay Bade. Comprehensive Rehabilitation Plan ginahulat na lang agud mapasa sa sangguniang panlalawigan para iya nga madeklarar nga yara sa state of calamity ang bilog nga probinsya sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabubot ikon madeklarar nga yara sa idalom sang state of calamity, siyempre mahulag mo ng emergency fund mo kung mahulag mo na sini para nga ma-address man ang mga bululigan ang labing apektado sining state of calamity. Sa aton sini nga mga kabombo, standby kay check naton ang dugang sini nga mga impormasyon kaupod man sa kay Bombo Lindsay Bade sa iya sini nga follow-up report karon sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entry sa aton sini nga 1-2 panalo or Buena Mano Salvo year 18 promo sang Bombo Radio kag Star FM ang aton siniiyang mga kauturan nga nagahulog diri sa stasyon sa Bombo Radio week for week number 7 week number 7 ang inyo siniiyang ibutang dira para iyang aton sini nga batunon by Saturday until 12 noon sa aton sini nga mga kabombo. Check ta na si Bombo Lindsay Bade. Bombo Lin sa report please come in.
posible Bombocham nga sa masunod nga semana no igadeklara na ang state of calamity diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo bangod sa El Nino phenomenon. Ang provincial government Bombocham may aras ng 61 million pesos no para nga ginpain or bilin sa ilang quick response fund agud kati ma-address ang ining epekto sa El Nino phenomenon diri sa probinsya sang Iloilo. Ginpakigamutan nga ni naton si retired Police Colonel Cornelio Salinas ang head sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa PDRMO. Actually, nagligad pa ni nga semana, Bombocham, nga nagpasara sila no, sa resolution nga nag-recommend nga ipaidalom no, ang bilog nga probinsya sa Iloilo sa state of calamity. However, may ara pa sa ginahulat no, ang provincial government sa comprehensive rehabilitation plan na nagalakip mo sa mga concerned provincial government offices, kaangay sa Provincial Agriculture Office, sa Provincial Veterinary Office, Provincial Health Office, kag syempre Provincial Government Environment and Natural Resources Office. So kada opisina nga ini Bombocham required sila nga mag-submit sa detalyado no, nga rehabilitation plan sa PDRMC kung sa diin i-outline ra nila ang ilang mga respective strategies kung paano no mamitigate ang adverse effects ng El Nino phenomenon. So amo nang ginahulat sa buong kay once na matipo na ina insigida Bombocham ipasa ina siya sa sangguniang panlalawigan kag didto no alatawon sang provincial board kung pwede na makadeklara sa state of calamity. Kay sa subong we have 8 towns na or 8 na ka mga banwa Bombocham ang nagdeklara sang state of calamity. Banwa sang Sara, Estancia, ang Pasay City, ang Banwa sang Binguan, Banwa sang Bingle, Balasan, Lemery, kag San Dionisio. Kag masobra na no 1 billion pesos ang damage or ang estimated damage sa nagkalain-lain nga sektor diri sa probinsya sang Iloilo. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Cornelio Salinas, ang head sang PDRMO. Nagdugang kita no from Sara, Estancia kag Bingawan, nagdugang si Pasay, si San Dionisio, si Bingle, si Balasan, si Lemery nga mga banwa nga nag-declare sang state of calamity. So all in all, there are 8 municipalities nga naka-declare sang ila state of calamity. Well, ang basis for the declaration nila is there are 15% of their populations was affected sang El Nino, and agricultural livelihood is has affected 30% of the population, no? So affected gid yang aton agricultural livelihoods nga nakalabot na kita subong more than 1 billion. And sa critical infrastructure, ang nagdugang naman is ang source of potable water or scarcity of water source. Amo nang mga balasihan nila sa ila declaration. No, kung pwede natin, sir, mapatpat sa per town kung ano gid ang main reason kung nga nag-declare sila sa... Well, makasiling kita nga si Bingawan, no? Si Lemery, Dingley, may scarcity of water source sila, no? But still the same, very consistent ang base sa paragraph 3A and B, the 15% of the total population was affected, 30% of the livelihood was affected, and sa critical infrastructure, ginasite Manila ang potable water source or scarcity of water. And common ini siya nga mga reasons for their declaration. In total, pila na ang kung ano na kun abi ang equivalent sa mga affected ng mga sa bilogig na province when it comes abi sir sa agricultural sector. Sa agriculture natin is more than 1 billion na. 1 billion ang degree of affectation sa aton agricultural livelihoods, damage to crops, high value crops, rice, sa corn, sa aquaculture naton. So these are the affected sectors naton sa agricultural livelihood naton. Ang mga farmers sir, pila na ang affected? I don't have the data, but again, kung pila man ang population sa kada municipality, 15%, more than 15% of their population was affected by the El Nino phenomenon. Pero sa saning 8 ka mga banwa nga nag-declare sa state of calamity, why begin urgent ang pagpasar sir sa pag-declare sa whole province na ng state of calamity?
Well, sa province-wide naman na declaration, ang kulang naman lang natin is the rehab plan coming from the 4 offices of the province, agriculture, provincial vet, health, and PGenro for the water scarcity. So, ginakuha namon today ang ila rehab plans kag ang budget requirements nila kag sa budget requirements nga kinahanglan nila din ina pagagamiton. Okay, so hindi man na nga siling nag-declare si Dream Council sang state of calamity, automatic ipasa na dito sa SP kay may requirements man si SP. So hindi man pwede kami nga ang resolution lang padala namon today parang hindi na magdugay bala sa deliberations kung ara naman ang budget requirements, anon ang kwarta din makadto, anong resulta kung may kwarta na kag maka-appropriate sang kwarta is to lessen the impact ni El Nino kag sa concern na offices nga nagakinahanglan sa additional budget. So dara na kita nga level after sa nga matipon na sir ang mga plan and budgeting abi amo na pagpasaka sa SP. Yes, by this week no, tinguhaon gid namon nga mapadala na sa SP ang resolution together with the required documents and rehab plans sa mga concerned offices nga affected by El Nino. Pila gani sir aton nga calamity fund available? Sa quick response fund naton is 61 million. Total is 205 million. So kung may declaration of state of calamity, may mga more or less mga 170 pa kita or less million ng paggagamiton as part of the disaster or calamity funds naton. But may laninya pa kita nga pag-aatubangon. So ining 205 million ini, I think it's not enough kung Linz? Nabatian po ba si retired Police Colonel Cornelio Salinas ang head sang PDRMO. All right. Ini si Bombo, si Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kina Bombo Lindsay Bade sa imo sining follow-up pa report. Lapaw nakikita sa latin diri sa pagpalayag sa Bombo na Soto ibang mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa mga sunod nga News and Public Affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Is Momot Shama Blanco Hover nagabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 5 to 11, 2024. Ang retro band ang natala na maghatag sa inyo sa another night of great musical entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo sa Sabado, Mayo 11, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iba na igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 12, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa ay pangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Sa mo man nga adlaw, iselebrar ang pinakaimportante nga okasyon sang Mayo sa Plazuela de Iloilo kag samtang kamo nagakaon si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga banda ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition, magasugod alas 6 sa gabi sa Mayo 12, Domingo.
Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942. Nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condripolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagbakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imot. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Hello kids sa inyo tanan dira. I hope nga medyo well-ventilated ang inyong ginapahamtangan sa buong nami kid, no? Kung wala ka man lang sa sagwa, inablang damo kahoy sa palibot para nga fresh air ang imo nga mahakulo kag kung ara ka naman sa salod ay just hope nga hindi mainit nga hangin imo naman nga mabatyagan. But anyway, this afternoon mga mainit nga mga istorya ang aton nga i-share sa inyo as we give you kahapon lamang program on a beautiful Thursday. It's the 9th of May 2024. Kaupo ninyo si Tita Regine, and for your stories, ilibinigid stories ninyo para sa inyo nga mga pinalangga nga Iloy, because we are going to celebrate Mother's Day this Sunday, May 12. Pwede pa magpahingagaw. I-share nyo lang ina by emailing your stories sa aton nga email at bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga isulat sa gihapon and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Welcome to everyone. I hope everybody's just doing okay and ready na para nga magpamati sa ating mga kasaysayan. Here's our song para sa inyo sa sining mainit sa gihapon nga panahon. From Jose LG Fuentes, LDR. Good afternoon. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa na'y kan-anay, wala na'y pahuwayay, wa na'y uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, niligid ka bayran o dalar. Bisagod sa obiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma andamag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo. Apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. LDR Jose LG Fuentes. Ato nga oras, it is now 16 minutes after 2 sa hapon. Ari na kita sa ato nga first story. But before ako nga mag-umpisa basa, gina-remind ko lang dira ang aton nga mangin interviewee this coming Saturday. Ang winner nga gin-announce naton last week, si Bascog nga PWD sa Northern Iloilo. I hope nagapamati ikaw, sir. Ikaw ang aton nga winner last week. Kadto ka diri sa studio sa Bombo Radio. Sa ini nga Sabado, kadto ka lang diri before 2 o'clock and dala ka sang imo nga ginpa-Xerox, 2 copies sang imo nga IDs.
Sige, i-check ko do may number ikaw nga padala diri anay no kay nag-text ikaw. Sige, i-check ko ha para nga ma-confirm ko pagid sa imo if you can really make it this Saturday nga magkadto diri or basi ang luyag mo is dira ka na lang sa imo nga lugar. Sige, mga kabobo, ari na ating first story for today from Karay, Sang Maasin, Iloilo. Dear Inday Regine. Mayong hapon lang sa imo kung sa tanan nga katapos sa Bombo Radyo. Tawag lang ako kay Karay, 65 years old, may bana, kag 3 ka anak. Nagsugod ang akong nga kasaysayan sa nagaedad ako 17 years old. Kaeskwela pa ako sa Kolehiyo de San Jose, dira sa Haro, bilang isa ka working student. Sa matuod Inday, pigado katama ang amon pangabuhi. Bulan sang Mayo, fiesta sa amon barangay. Nagpauli ako sakay sa jeep. Nakadungan ako sa isa ka lalaki nga nagpungko sa atubang ko, gintulok ko. Inday, do tinumbok ang akong dughan. Kay gwapo katama. Sige ang basa niya sang iya nga pocketbook. Ginimutaran ko siya. Sa pananaw ko, ang tanan nga kagwapuhon ara sa iya. May alom siya sa agtang, ang bibig manipis, ang mata medyo parak, pero ang kilay dugin guhit lang. Ang ilong katamtaman lang ang kataason. Sige ang tulo ko sa iya, pero siya daw saway lang sa pensar ko. Sa di ini siya gapauli, kay daw bag-o lang ako kakita sa iya. Pag-abot sa amon barangay, nanaog siya. Gintanaw ko kung diin siya gapauli. Sa unhan, nanaog man ako. Sige ang lantaw ko sa iya. Sa balay gali, sang amigo niya nga si Roy. So sang hapon, nagkadto ako sa balay ni Roy. Ara si Roy, gahimos sang iya manok. Namangkot ako kung may bisita siya. Sabat niya sa akon, ay hoo, pakaisa ko, si Ray. Pakaisa mo, nga bag-o lang ako kakita sa iya. Ay sa city na sila gi-star nga crush mo. Hindi ang sabat ko. Galing may pagkasuplado, kag may pagkabugalon. Galing gwapo lang. Ti ang sabat ko. Natural na ang ugali niya, no? Mahuluyon kag sa seminaryo ga-star, hambal ni Roy. Pabayaan mo kay ipakilala ko ikaw. Matanaw na siya basket. So nagtanaw man ako, nagkamustahanay kami. Nagdugang ang crush ko sa magihom siya. Nakita ko ang iya dimple. Nagdugang ang akong luyag. Ginagda ko siya nga magbayle sa gabi. Nagsabat siya, hindi ako kahibalo, kag wala ako hilig sa amo nga okasyon. Pero ara ako, matanaw lang. Sa gabi, nagsugod ang binayle. Ara siya, gasando lang. Nagtukar ang tango. Ginbutong siya ni Roy para magsaot sa akon. Na malibad siya, siling niya, gasando lang ako. Ginuba ni Roy ang iya nga jacket kag ipasulob sa iya, dalabutong sa iya kag ipares sa akon. Napilitan siya. Sang sa tunga kami, nakibot ako, kanami sa iya magsaot. Ginhabyog niya ako, kanami sang iya balikawang mag-iwol-iwol. Kadamo sa nagatanaw, ang atensyon ara sa iya. May nabatian pa ako nga siling, sino na siya? Artista? Kagwapo, kagkanami magsaot? Tapos sunata, nagpungko ako, siya nag-inom sang tubig. Sang magtukar ang lambada, ako na ang naghagad sa iya. Why na siya magbalibad? Sa tunga kami, naghambal ako sa iya. Sagad-sagad, gagli mo saot. Mas nagnami, pagid ang iya nga kumpas, kaghabyog sang iya nga tiil.
Ang iban gasaot, naguntat. Kami na lang nabilin. Sige ang saot namon. Wala pa matapos ang sonata, nagpinalakpak ang mga tao. Pagkabati niya, dayo niya pahigad kay maghambal. Naging palakpakan ako, pauli na kita, nahuya ako. Buang, hambal ko, ginadayaw kanila. Karon lang pauli, kay timprano pa. Natuyo na ako, hambal niya, mauna na lang ako pauli. So pagkaaga, fiesta, ginambalan ako sang amon nga kapitan, nga pwede hambalan ko kung pwede maghalad sang saot para sa koronasyon sang amon reyna, si Ray. So pagkadto ko sa balay ni Roy, ara siya, gapamahaw sang ibos kag kape. Ginagda pa ako. Kinambalan ko siya, hambal ko, naghambal ang amon kapitan, nga kung pwede, makahalad ka sang saot. Bugrabing pamalibad niya, Tita Regine, mapauli na siya kuno. Panyaga ka kuno sa balay ni kapitan. Hambal ko, tapos hambal niya na, huya ako. Sisiling ko, okay, hambalon ko si kapitan. Dayon ko talikod. Sanggahana na ako maghalin. Gintawag niya ako. Okay, pagbigyan ko kamo. Dayon ko hambal, ay salamat. Dokupan ko siya. Hambal niya, pagbigyan ko kamo, pero hindi isaot, ambahanon lang. Sige, hambalon ko si kapitan. Alas 11 sang gabi, nagsugod ang programa sa pagkatapos korona sa Reyna. So gintawag siya. Grabe ang pamalakpak. Ang title sa iya kanta, Inday Regine, Do Kabadoy Balileng. Uy, Ruel Cortez na. That's a very nice song. Pero sang kumanta siya, lain ang wordings. Amo ini Inday Regine. Mutya kanening sining wason. Ang imo kasanag sa gabi, gasabwag sa amon barangay. Ay nakibot ako Inday, kay nakabarong pa siya. Bale, duha ka ambahanon ang ginhalad niya. Ginpapungko siya sa atubang sa makatapos ng barangay. Ginregaluhan siya sa isa ka basket nga prutas. Madamo ka pamangkot kung sino siya, sino ang may dapit sa iya. Nagsabat si Roy, tumandok na siya diri sa aton barangay, pakaisa ko siya. Ang iya tatay diri na tawo, galing naka-estar sila sa city. Kag madali na lang magpari. Uy. So pagkaaga, tapos fiesta, nagbalik na ako sa eskwelahan, sakay sa jeep. Nakibot ako, gasunod siya sa akon, dala ang isa ka basket ka prutas. Ako una nagbugno sa iya. Aba, hambal ko, dala mo gid ang imo premyo. Ay oo, siling niya ipaagaw ko ini sa akong classmates. So nakamuno ako, siling ko, pwede kami ka pamasyar sa inyo eskwelahan? Sabat niya, okay lang, way problema. So pila ka adlaw, ginhagad ko ang duwa ko ka classmates. Alas 4 sang hapon, naglakat kami sa seminaryo. Ginlakat lang namon, kay malapit man lang sa amon na eskwelahan. Pag-abot namon, ara siya, gahampang sang basketball. Pagkita niya sa amon, dali-dali siya nagkadto sa amon. Ginpakilala ko siya sa akong classmates, samtang kaistorya kami. Nag-abot ang iya nanay, nagbisita man siya. Ginpakilala niya kami. Abi mo Inday, doon napahiya kami. Gintulo kami sa masakit sa iya nanay, dala talikod. Ay, ginsnab ka mo. So pati ako nahuya man ako sa akong classmates. Halinsad to, wala na ako magpakita sa iya. Malawig na nga mga tinuig, nakatapos na ako sa akong kurso. Nagpamanila ako para magkuha exam, sakay kami sa barko. Samtang gabiyahe ang barko, may naglabay sa atubang, nakaputi. Nakibot ako kaysa pananaw ko, si Ray. Ginagad ko ang akong classmate sa paglagaw sa sulod ng barko. Nakalambot kami sa bridge, puro kristal, naglingling ako, ginpasulod kami. Nakibot gid ako kay si Ray, ginbugno ko siya. Siling ko, nga ari ka man diri. Sabat niya sa akon,
Ari ka gani, dalayuhom. Nagwa ang madalom niya nga dimple. Tinagambal ako. Sabi ko, hanay mapari ka nga nagsiman ka. Bal niya, aging tuman ko lang ang handom ni Papa. Ti ikaw, kumusta ka? Ang pamangkot niya sa akon. Saling ko, Ari, mapamanila, mangita obra. Amo ato ang katapusan sang amon nga pagkitaay. Malawig na nga tinuig ang nagligad. Nakapamana na ako, nakabata na, fiesta naman sa amon nga banwa. Nagpabunyag ako sa akon subang. Nagibot ako, kay ang pari nga nagabunyag, do ka ang gid sa akon idol. Galing may buyon na, kag may bigote sa pensar ko. Si Ray gid. Hindi ko malipatan ang iaalom sa ibabaw sang iya kilay. Tapos bunyag, ginambalan ko siya, Padre, doon na pangilala ko ikaw. Sabat niya, tuod, ti, sisino ako. Dalakadlaw, nagwa ang iya dimple. Sabat ko, ikaw gid. Di ba na nagsiman ka? Nga subong ari ka naman. Siling niya, sabtaanay ang pamangkot ko, sino ako? Siling ko, di bala ikaw si Ray? Sabat siya sa akon, si Padre Reynaldo. Yintuman ko lang ang handom ni Mama. Ari, malipayon ako sa pag-alagad sa aton Ginoo, kag sa aton pumuluyo. Ginagda ko siya sa balay, sang panyaga. Sabat niya, may bulunyagan pa ko sa piyak nga banwa, salamat na lang. Halinsad to, wala na ako balita sa iya. Suno kay Roy, nagpa-Amerika sila. So, Inday Regine, hasta na lang diri ang malawig kong kasaysayan, ang tagsulat, karay, sang maasin, Iloilo. Karay, salamat din sa imong gin-share diri sa amon. Ti hanggang idolize ko na lang galiin, no? Sa kay Father. Wow! Ka very obedient nga bata sa kay Father. Ang pagiging seaman is the dream of his father. Tatay niya. Kag ang pagiging pari, dream naman sa iya nga mother. Grabe, no? So, nagseaman siya, and then nagpari siya. Well, let's hope nga ang mga dreams ng iya nga mga ginikanan, dream niya man. No? Kaga, kabay nga ti malipayon siya sa iya ginpili nga vocation. Well, nga ba mo siya mismo, no? Nga ti, malipayon naman siya. Kag, even if ginsunod niya lang ang dreams ng iya nga mother, bo siguro mo itong ginsnab ka mo sa iya nga mother, no? Kaya siguro sa isip lang sa mother niya, ay ang mga nagapasabad-sabad. Basi kon maudlot ang akon nga damgo, ang akon nga handom para sa akon nga bata nga gusto ko mangin pari gid. Ti, kay may mga chicks nga mga bisita. Well, anyway, so siguro no, nanumduman sang madalom si Father nag-discern kag yes, siguro the answer is the dream of her mother is also his dream. Because ginpati niya gid. Una, ginpati niya ang iya papa, and then sa ulihi, ginpati niya man ang iya nga mama. So let's hope, sa mga naging decisions niya sa iya nga kabuhi, naging very, very happy man siya. Well, who knows? Someday, di ba, basi kung magkita ay naman kamuliwat, basi makapauli diri siya, small world, di ba? Karay, sa maasin, thank you so much, Gid, sa imo again share diri sa amon. Manami gili mo saot si Father sang tango kag lambada kag manami magkanta sang baliling. 2:31 in the afternoon, magabanabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa
o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ng temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sining nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras. Kita sa KLP sa sulat ni Maning sang Antique. My dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan nga KLP lovers, tita. Tawagan lang ako kay Maning sang Antique. May kahapon man akong hindi ko malipatan. Sa nagaedad pa lang ako, sang 7 ka tuig. Pigado gid ang amon pangabuhi, si tatay mananggete. Kun hapon, upod sila ni nanay, maagto sa sanggutan, gabi na sandagapuli. Duha lang kami sa libayon ko sa balay. Ura kami gas para isuga. Tita mayad lang, masanag ang bulan. Ginasaba ko libayon ko sa pertahan, kay masanag ang bulan. Pagabot ni nanay kag tatay, hubog sanda nga duwa. Nagsaka si nanay sa hagdan nga kawayan lang bala, nga ginbutangan hanghang. Tita adyos, nahulog si nanay, kundi nag-away sanda ni tatay. Gindakop ni nanay ang sadol, kag sadulon ang lulod ni tatay.
Sinumbag ni tatay sa baba si nanay. Kundi pagkaaga, hanog ang baba ni nanay eh. Tita, nag-eskwela ko grade 1. Kinabalan ko ka maestra ko, hambal niya nga, maning. Maaram ka kaumandaad, garing 3-5 agto mo sa eskwelahan. Nakatapos man ko tita sa grade 6 nga, darwa lang gid ka panid notebooks ko tita. Kiyambal ko kay nanay. Eskwela ko high school nay. Hindi gusto si tatay, hay kapigado gid ko no. Obra ko, manggabot, dabod, matanom sa tawo eh. Nagasindaraga na ako, hambal ko kay nanay, may suhol man ko sa pagtanom, mabakal man ko na isang habon nga hamot. Sabat si tatay nga, bakal nyo habon, hindi ka mo magkaon? Magwanta ka lang tita eh, no? Ti pero ana tana ni tatay, suhol tana, ginabakal na irim nun, ginasugal. Kag kung may baile gani, gibakal na kabak sa bailihan. Pag uli ni tatay sa balay, ura kami dapli, ay away naman sanda ni nanay. Sang kabes, tita, hubog si tatay, imaw na parina, baw gaagbayanay sanda ni parina, gabi. Pag-abot nanda sa balay, dayon dahigda sa portahan, hay tama kahubog. Hambal ni nanay, anong gapanimako man? Pero, nagautoy-utoy kami kadlaw sang manghod ko, tita. Nagbangon si tatay, kagambal na kay parina, pre, ano nagapamako man? Sabat parina, ay pre, nag-agay pre ko gali. Ha ha ha. Sabi ni tatay, dali pre, hatod ta ikaw sa sapa kag maghugas. Buag bayanay romansanda pa rin na eh. Gautoy-utoy tamon kadlaw nga naghapa sa ulunan tita, kay hadlo kami mabatian nga kakadlaw. So nagligad si Mana, hubog naman si tatay. Wala man kami suga, kay wura gas. Tita, pag abot ni tatay, nagsalot takon sa harigi ka kusina. Si nanay tana, darwa sanda kalibayon ko, nagsuhot sa dalong bangko. Ang libayan ko nga isa, nagsaka sa harigi, sa babaw kalusong. Baw gasinggitan si tatay, din ka mo, sindihin niyo suga. Hipos lang kami. Paghiram ni tatay sa harigi, nakapkapanagid ang kahig kalibayon ko. Hambal tatay, sinudya nga bahol. Tingog ni tatay sa bat kalibayon ko, ako tay, ngagakudog. So ginsikada ni tatay dalong bangko, ti dyan man si nanay. Nakita sandaron, singgit si tatay, sindihin niyo suga. Sabat si nanay nga, ura kita gas. Sabat ni tatay, ura ka mo ng hurampiak balay. Nagsabat si nanay, duro ron huram to, may asin, may agas, ay nahuya ko ron. Pero milang gamo, ura gid ti kasanag nga pangabuhi. Ti pangamuyo, takon tita, nga kon may naluyag sa akon, mamanagid ko. Malikaw ko sa pangabuhi, nga tama kagamo tita. Ti diri ko lang tapuson, ang hindi ko malipatan, kag durog gid nga salamat sa imo pagbasa. Kag God bless sa imo tita, ang nagpadara, maning sang antike. Sa sunod naman Maning, salamat gid sa diyang istorya. I hope nga ang current situation mo, ma-share mo man diri sa amon. Ano ang natabo after sa tunga episode, no? Nga si tatay nyo, pero milang pahubog. Tapos so kapigado gid sa pagpangabuhi. Ay maana. To kasadya man, no? Hindi ka pwede kabakal sang habon nga mahamot. Kay kinahanglan, unahon ang pagkaon. Pero si tatay, ang iya nga suhol, sa irimnan, gakadto. Ay, nako. Sige maning, salamat yun sa iningagin. Share mo sa amon. Oras naton, it is now 2:46 in the afternoon. Magabalik kita pagkatapos lang. So, pila kami importante ng mga pahanumdum.
ganalin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ng mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kung kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bugod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsaga nagalaptang bak. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Yes, may lucky winner kita sa Buena Mano Salvo Year 18 nga promo diri sa Bombo Radio Philippines. Congratulations sa nagapid sang iyang perfect purchase, our Florete coupon. Ang edad, 50 years old, taga Kamalig, Haro, Iloilo City. Congratulations sa imo. Nagabutan ikaw sa presensya sa aton nga FDA representative, si Ma'am Mary Jade Tan. Congratulations sa imo. Ikaw ang aton nga winner, Rodeline Gallo. Again, ang aton nga lucky winner for this hour, si Rodeline Gallo sang Kamalig, Haro,
Iloilo City. Kadto ka na diri, Rodeline, naghulat na ang mga 500 pesos nga cash prize kagang imo nga gift pack. Congratulations! Oras naton, 9 minutes before 3 o'clock. I guess pwede pa for another story. So, here's the story of Aries. Dear Tita Regine. Tita, maayong hapon sa imo, kag sa imo nga mga tagpalamati. Tita, thank you gid ha sa pag-greet mo sa akon sa birthday ko. Nagdaha lang si Ikabihon para sa amon panyapon. Kag 1 kilo nga spag, tita. Kay siling niya, kaisa, malan sa 1 ka tuig, ang ina nga celebration. Tita, gambala ko sa iya. Siling ko ako nakahanda ako, pero si ER, pag birthday na, wala gid. Si ER ilan ni bata. So sa linya, tita, tingbon ko maghanda kay ER, mag-7 na siya. Tita, i-share ko sa imo subong ang sitwasyon namo ni E. Sandito na kami sa resort, sa dati na nga amo. Tita, why kami problema sa food, tubig, kag electricity. Ang ginaproblema na lang namon, kung kaisa labuton si Marites. Tita, si Marites nga dya. Matuhaw lang dyan sa resort sa aga. Kag mamising naman kung mag-adlawon na. Kag magbalik, hapon na. Tita, sa kami na lang ni E sa sulod sang balay. Malinong tita, kag waay kami nag-aaway. Waay man kami gaaway, gid sang didto pa lang kami sa balay day mama. Tita, maaway lang kami karan, kung bayaan na ako kung gabi doon. Kay waay kami kaingod daan, tita. Kag bag-o pa lang ako sa lugar ni ina. Di mangayo na siya sorry, kag hindi na niya pagliwaton pagkasunod nga gabi. Pinagligad na tita, pira kaadlaw, ay liwaton na duman. Tita, kaagi nga gibayaan na kami kabata. Way ako kamaan nga nagpanaw, tita. Gasala na ako kay kami lang kabata, kag basi anong matabo sa amon. Tita, gin-chat ko si N nga sa Sagwa ka resort ang ilang nga balay. Tita, gin pamangkot ko kung ara si E. Hambal niya, oo. Tiyambal ko, palihog, hambali, nga mauli doon. Tita, nagwa ako. Ginbit-bit ko ang bata. Kay gusto ko mahibalaan. Kundi intana gaagto, tita. Ay, nadakpan ko, gid. Nga nagdisco galitana. Tita, pag abot sa balay, nga ginadayuna namon, ginakigan ko tana. Kaginambalan. Ano? Binata ka pa? Wala kang pamilya kung kumilos, Isipin mo, hindi ako makaalis at gumala kung saan kung hindi ko kasama ang anak mo. Tita, sa kaakig sa iya, nakahambal ako bad words. Kaya tita, nagrason siya na gumala din daw ako. Di ko na lang isiling niya, tita. Ay, nakita akong binangon. O gulok, tita, kag ihana nga labuon tana. Sa sobra ko nga kaakig. Kag kabalaka sa amon bata. Na kung ano matabo sa amon, way tana sa amon luyo. Tita, si E, palautang ka sigarilyo. Ginambalan ko, birahi nga pangutang ka bisyo mo. Paano kita kasupot sina? Kamayo say mo ba? Daway ikaw ti asawa kung ginutang mo sina kapag kaon. Makatilaw pa ako. Abaw, tita, ginsabat na ako nga iyaman ko no kwarta. Ginambalan ko, tita, gali. Way nagali ako subong tilabot sa kwarta mo. Basit nalipat ka, nga hindi ako kaobra tungod sa bata mo. Kag hindi ka bakal kung anong gusto mo. Amo na isabat mo sa akon. Tandai, kay kung magmasakit ka tungod sa bisyo mo, pabayan ko ikaw. Tita, subong, si E, amo man siya gihapon sa sigarilyo. Pero, ginaamat-amat na dun, kabuhin ang pirana kastik sa 1 ka adlaw. Tita, hasta na lang danay dyan, ang akong nga sulat, madamoy nga salamat. Tita, antes gali ako malipat, April 8 ang birthday ko, tita. Kag April 8 ko man nadumduman, nawaay ako kapadala kanimo kasulat. Ang matinahoron, Aries.
May kaso, Aris, may isa ikaw ka letter. Yung gin-remind mo gid ako nga birthday mo by April 8. So mo to nga ti natamyaw ko ikaw. So happy birthday lang gid sa imo. Nagay ugtas. Ay, kabata pa sa imo. Isa pa lang inyo bata. Masikon ang imo nga mga wrinkles. Damo na ang magululuwa dira. Hambalay lang timayad si amo ginano sa mga mag-asawa, especially nagapanugod pa lang sa pagpangabuhi. Doon nagabinantayan na ilang labi na ginang asawa. Kung nanuto ng mga kalipayan ang katuan sa bana, gaugot-ugot gid kay feeling niya. Siya lang yung isabilin sa balay o sa bata. Well, very understandable. But anyway, pwede ninyo inaano, may istoryahan sang imong husband kasi So thank you gid, nagiugtas da Aris sang probinsya, sang Iloilo. Sa inyo dira nga mga istorya mga kabombo, pwede pa mapahingagaw ano tuhoy sa inyo nga mga messages, sa inyo nga mga beautiful stories para sa inyo nga mga pinalangga nga mga Iloy. Paki-email nyo lang na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung wala man kamo something about your mother or pang Mother's Day nga pwede nyo nga i-share diri sa KLP, anything nga luyag nyo nga i-share, mga istorya nga inyo gid nyo na agihan. We are open to receive your letters. Sa liwat, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat nyo lang kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na inyong paborito nga mga dramas, si Tuyang Ermitanya after KLP, magasunod man after Tuyang ang Provincial Jail, and after that, Dear Diary. So mga kabombo, thank you so much sa inyong oras. Thank you gid sa inyong mga kasaysayan ang gina-share sa kahapon lamang program. Balikay kita buwas sa gihapon ni ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.